Sound check, test mic, 1, 2, 3. Isang magandang umaga po mga kababayan. Good morning everyone. Magandang umaga po. Sound check, test mic, 1, 2, 3. Okay, sige po. Hi everyone, hintayin lang po natin yung 10:30 ng umaga para ho tayo makapag-live sa ating telebisyon. Welcome po sa CLTV 36 Ustream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. At kayo po ay nakatutok dito sa ating news stream. Siyempre, ito ho yung pagbabalita natin. Handog sa inyo mga kabalen. Ito hong mga balita at impormasyong mga totohanan, balita at impormasyong may paggagamitan. Like, share, follow po itong ating streaming at makibahagi po sa discussion dito sa ating comment section. Yan, hintayin natin yung 10:30 at maya-maya. Siyempre, mapapanood ho tayo live. Hindi lamang dito sa Facebook page ng CLTV 36, hindi rin din sa YouTube, kundi maging sa ating mga live streaming app sa Google Play. Pwede hong i-download yung CLTV 36 app kung ikaw ay Android user. At syempre, sa telebisyon, CLTV 36, sa Signal Channel 115, nationwide ho yan mga kabalen, Luzon, Visayas, Mindanao. Napapanood ho ang ating mga programa at syempre dito ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. For the meantime, panoorin muna ho natin itong traffic situation sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway habang iniintay ho natin yung pagpasok natin sa telebisyon mga kabalen. Ayan, muli isang magandang umaga po sa lahat ng ating mga nakatutok dito sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Again, ulitin ko lang, napapanood ho tayo live dito po sa Signal Channel 115. Nationwide ho yan, Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre dito ho sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Lalo-lalo na ho dito sa Pampanga at ilang mga kalapit na lugar. Mga kabalen, kung hindi pa po kayo nakakapag-scan nitong inyong mga digital TV box, kukuha ko. Susubukan kong kumuha ng remote. Teka lang mga kabalen. Ito, kukunin ko. Layo. Ayan, para may props. Ayan, papakita ko ho. Ito yung ating remote control. Meron ho kayong makikitang scan dyan. Ayan. O, diba? Scan. Pwede na pala ako mag-live selling. Ayan, may makikita ho kayong scan dyan. Pindutin nyo yung scan para sa ganyan makita ho ninyo yung auto search. Tapos lalabas yung CLTV. Make sure na yung inyong antena ay nasa maayos na lugar. When I say maayos, wala ho sa ilalim ng papag o kaya wala naman sa ilalim ng dining table. Lagay nyo ho dyan sa may malapit sa bintana o di kaya naman sa bakod. O mas maganda kung kaya sa bubong, mas mainam. Pero subukan nyo muna ho sa tabi ng bintana kasi lalo na kung nasa mataas na lugar kayo, makukuha naman yan. Ayan. Ito po yung scan Kanata pong Manton, makanano mag-scan. Ito po. Ayan. Ito po yung remote ninyo Kasi bakit palang mag-online selling?
O, scan. Ito po yung scan, pipindutin natin. Yan, mga kabalen, ha. Tuturuan ko kayo paano manood ng CLTV sa inyong malalaking telebisyon para naman mabuksan ninyo yung inyong telebisyon, ha. Ayan, sabi ni Roald. Ayan, maraming salamat, Roald. Hi, Roald. Isa po sa ating mga masugid na tagapanood. Hello, Roald. Happy Monday. Good morning sa iyo, Roald. At sabi ni Roald, sa Signal Channel 115 meron. Ayan, oo. Lagi siyang nakatutok sa atin. Thank you, Roald, sa iyong walang sawang pagtutok sa CLTV 36. At eto, sige ho, silipin muna natin yung lagay ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Narito, lakihan natin, Kuya Justin, yung ating screen. Ito ho, sa mga oras na ito, hindi gumagalaw yung mga sasakyan. Hindi, naghang yung streaming. Akala ko hindi gumagalaw yung mga sasakyan sa mga oras na ito. Kala ko nasa tayo, nga yung Alice in Borderland. Alice in Borderland yan, di ba? Tama napanood niyo yan, Alice in Borderland. Hindi gumagalaw, nag-stop bigla yung mundo, di ba? Ito ho yun. Hindi, naghang yung streaming ditong reset lang natin, ha. Dito pong NLEX Corporation. Via NLEX Corporation, real-time traffic monitoring po tayo. Ito ho, mga kabalen, ang inyong nakikita sa inyong mga screen. Isa-isahin ho natin. Sa gawing itaas muna, ito hong sabi, wait lang daw, waiting for live signal. Ayan, sa gawing itaas muna ho tayo, Balintawak, northbound lane ng Balintawak Toll Plaza, maluwang ho sa mga oras na ito yung sitwasyon dyan. Ganyan din sa Mapulang Lupa sa Valenzuela, bagamat may volume ho ng mga sasakyan, ay fast moving pa din. Ito hong kanilang andar. At dyan sa Mindanao Toll Plaza, maluwang ho yung sa may RFID, may bahagyang pila sa may section ho ng cash lane. At sa baba naman ho tayo, dito ho sa may Kawayan Interchange, fast moving pa din po, magkabilang linya. Ganyan din ang sitwasyon sa may Bocaue Toll Plaza. Ito hong inyong mga nakikita sa gitnang screen, sa baba. Yan ho yung mga pasalubong sa atin. Mula ho yan, o yung patungo ho yan ng northbound, papuntang Bulacan, papuntang Pampanga, at ibang bahagi pa ng Central at North Luzon. At ito naman hong gawing kanan sa pinaka-ibaba, ito ho yung north and southbound lane naman ng San Fernando area, dyan ho sa may San Fernando Interchange, parehas na maluwag. Ito hong magkabilang lane ng NLEX sa bahagi ng syudad San Fernando, Pampanga. Sa oras na ito, alamin naman natin ang magiging lagay ho ng panahon. Narito na po ang latest weather forecast mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, January 20, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy na pag-iral ng northeast monsoon o itong hanging amihan, partikular na sa northern and central Luzon. At ito ang magdadala ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng eastern section ng northern and central Luzon. Ito yung area ng Cagayan Valley Region, gayon din sa Aurora at Quezon. Samantala, makikita natin yung mga kaulapan na ito. Ito po ay mula or epekto ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Ito nagdadala ng mga kaulapan na magdadala ng malaking tsansa ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan, partikular na silangang bahagi ng Mindanao, yung area ng Caraga at Davao Region. Samantala, sa nalabing bahagi ng ating bansa, dito sa Luzon, mga isolated light rains pa rin ang mararanasan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon. Samantala, sa Visayas naman at sa nalalabing bahagi rin ng Mindanao, ay asahan ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Maglalabas naman tayo ng mga thunderstorm advisories mula sa iba't ibang mga Regional Services Division Office ng Pag-asa kung may mamataan tayong mga kaulapan na maaaring magdala ng mga pag-ulan. Samantala, hanggang sa pagtatapos ng linggo ito, medyo maliit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo. Wala tayong namomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility sa kasalukuyan. Inaasahan naman natin na bukas, posibleng magkaroon din ng maulap na kalangitan yung bahagi naman ng Eastern Visayas dulot nitong easterlies. Dito nga sa Luzon, makikita natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan dulot ng amihan,
particular na sa Cagayan Valley Region at gayon din sa may area ng Aurora at Quezon. Basically, sa may silangang bahagi ito ng Luzon, epekto ng amihan. Sa lalabing bahagi naman ng Luzon, inaasa natin yung mga isolated light rains na dulot din ng amihan. So, but generally, fair weather po tayo sa malaking bahagi ng Luzon except sa mga usual natin na mga light rains. Kadalasan nangyayari yan sa hapon hanggang sa gabi. Yung agwat ng temperatura sa Lawag, 22 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio hanggang 23 degrees Celsius. Mula 15 to 22 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius. Tuguegarao, 22 to 28 degrees Celsius. Sa Legazpi, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tagaytay, 20 to 28 degrees Celsius. Posible pa rin na bumaba yung mga temperatura natin hanggang sa buwan ng Pebrero kung saan patuloy nating mararamdaman ang epekto ng hanging amihan. Sa Palawan area naman, makikita natin ang mga isolated rain showers and thunderstorms. Ang agwat ng temperatura sa Calayan Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Visayas naman, asahan din natin yung generally fair weather na may mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Inaasa natin bukas, posible maging maulap sa may bahagi ng Eastern Visayas sa pag-iral ng easterlies. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, 25 to 32 degrees Celsius. At dulot nga ng amihan, magiging maulap ang kalangitan at malaking tsansa ng mga pag-ulan sa area ng Caraga, partikular na sa Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur, at gayon din sa may Davao Region, partikular na sa Davao Oriental. Asahan natin yung mga pag-ulan at maaaring magdulot ito ng mga flash floods and landslides, kaya iba yung pag-iingat po sa mga kababayan natin sa may eastern section ng Mindanao. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao naman, mga isolated rain showers o mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog naman yung mararanasan. Agwat ang temperatura sa Zamboanga City, 24 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Sa ngayon nga, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Bagamat mag-ingat kapag meron tayong mga thunderstorms na maaaring magpalakas ng alon ng karagatan. Inaasahan din natin sa mga susunod na araw ay posibleng lumakas ang amihan at posible po na magtaas tayo ulit ng maglabas tayo ng gale warning sa mga susunod na araw, partikular na sa hilagang bahagi ng Luzon. Ang araw naman natin sisikat mamayang 6:25 na umaga, lulubog, ganap na 5:49 ng gabi. Sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. Ano na, pag naglalabas tayo ng mga thunderstorm advisories at mga rainfall information, maaari po tayo mag-follow sa ating X, sa Facebook at sa YouTube at sa ating website para sa mas komprehensibo at mas marami pang impormasyon sa lagay ng ating panahon dito sa pag-asa.dost.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed weekdays sa inyong lahat. Ayan. Ayan ulit. Ayan ho mga kabalin, inyong nakita si Kuyang Obet, DOST Pag-asa Weather Update. At medyo excited si Kuyang Obet Badrina sa weekend. Sabi niya, Kuyang Obet, lahat naman tayo. At maraming salamat, Obet Badrina ng Pag-asa para ho sa weather update. Ngayon pong araw ng Lunes, January 20, 2025. Silipin naman ho natin itong isang mahalagang anunsyo mula ho sa Pampanga Giant Lanterns. Opo, nakapost sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito, mga kabalin, pakita ko lamang. Ito ho, sinasabi, we are aware of the circulating news that the Pampanga Giant Lanterns will not participate in the next season of the Maharlika Pilipinas Basketball League. We would like to assure everyone that this is false and untrue. Diba? False and untrue. So, siguro false talaga siya and untrue. The Pampanga Giant Lanterns will still join and participate in the next season. We also remind everyone to be cautious of fake news online. Thank you very much. Yan po mga kabalen. Hindi raw totoo na hindi nalalahok sa MPBL. Sa darating na season ng MPBL, ito pong defending champion Pampanga Giant Lanterns. Sa kanila pong official statement sa Facebook, kanila hong sinabi na tiyak at tinitiyak nila na magpapatuloy ang kanilang pakikilahok at syempre yung pag-defend ng kanilang title dyan sa MPBL. Ayan, bago ho tayo magpatalastas, bigyang daan muna natin ang ilang komento sa ating social media. Ito si Roald, nag-comment ulit. Sabi niya, greetings from Mayor Eric B. Africa in Lipa City watching CLTV 36. Ayan, maraming salamat Roald
Paulo G. Santos. Shout out Kuyang Paulo G. Ayan, magandang umaga, Paulo G. Santos. Ayan, abangan ho natin si Kuyang Paulo G at ang kanyang mga pakulo sa mga darating na araw. Ayan, Liana, ito si Liana Canilao. Magandang umaga po, Li. Ayan, magandang umaga, Liana Canilao. Abangan din ho natin yung mga balita na ihahatid sa atin ni Liana. Liana, ba yung mga balitang hinihanda natin dyan? Ito ho yung pagdalaw ni Bam Aquino sa Pampanga. Kailan nga ito? Nung Biyernes. Dumalo siya dito. Ano pa? Ayan ho, may follow-up din, update dito ho sa kaso o doon sa naging insidente ho ng pagkasawi nitong 17 years old na dalagitan na si Von Erica Raimundo. Ayan ho mga kabalen. Uy, sabi ni Roald, don't be absent tomorrow. Ayan. Ayan Gusto ko yan, Roald. Gusto ko yan hindi tayo absent. Araw-araw ho tayong magkakasama sa Newsstream. Isang mabilis na patalastas lamang at kami po ay magbabalik. Yan, nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ayan, mga kabalen, sa oras hong ito, silipin naman din natin yung ilang pang mga balita sa Facebook page ng CLTV 36 News. Gaya na lamang ho nitong pagdiriwang ng pista ni Santo Niño dyan ho sa bayan ng Candaba. Teka lang Yan. Ito ho mga kabalen, Ito ho yung naging pagdiriwang, itong selebrasyon ho ng kapistahan ng Santo Niño dyan ho sa bayan ng Candaba, Pampanga. Aabot ho sa 60 na 60 na imahen po dito pong Santo Niño ang iprenosisyon. Opo mga kabalen. Dito pong linggo, January 19, at nagbinihisan ho itong kasabay ng kapistahan, yung prosesyon ng iba't ibang karosa, gayon din ho itong mga bata na nagbihis ala Santo Niño at mga anghel. Narito ho yung ilang mga larawan na kuha ni Sheena Manalastas. Binahagi po ng ating kabalen na si Sheena ang kanyang POV sa ginawang prosesyon dito pong linggo, January 19 sa bayan ng Candaba, Pampanga.
Ito ho mga kabalen, ano? At silipin naman natin itong ilang update din kaugnay naman ng areas of concern dito po kaugnay nitong binabantayan nating eleksyon, ano? Ito ho mga kabalen, 14 na lugar sa Central Luzon ang napabilang ho sa tinatawag na areas of concern ng COMELEC. Mamaya sisikapin ho nating makausap si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC Region 3 para ho mabigyan tayo ng update no ang kaugnay ho nitong iba't ibang kaganapan. At ngayon ongoing din ho itong pagdinig ano dito sa ginagawang itong nangyaring mga insidente ng pagpatay sa ilang mga lokal na opisyal dito ho sa Pampanga, particular sa 3rd District, ano? At isa din yan sa mga dahilan kung bakit napabilang ito hong City of San Fernando doon sa tinatawag na election area of concern dito po sa Central Luzon. Dahil dyan sa mga recent incidents ng pagpatay sa mga local official dito ho sa Ciudad San Fernando at gayon na rin sa bayan ho ng Arayat, Pampanga. Kaya naman napabilang din ano, yung Arayat. Sa Baler naman, sa Aurora, nandyan din ho yung Baler. Yung sa Bulacan naman, may Kawayan at San Miguel. At sa Bataan, Mariveles naman ho yung kabilang sa tinatawag na area of concern. Okay, sinisika pa ho nating makausap si Attorney Elmo Duque, ano? Para ho mabigyan tayo ng update o mas maipaliwanag sa atin kung ano nga ba itong ibig sabihin, ano? Oo, ng mga code na to, yung orange code, yung yellow code, ano, pero yung orange code ho, ito yung mas mabigat, mas binabantayan, ano, gawa ng mga insidente, itong recent incidents po ng election-related incident kung tawagin, ika nga, ano. Kabalen, sa oras hong ito, sige, ibibigay ko na sa inyo live ho. Panoorin natin itong ginagawang pagdinig ng kamera kaugnay ho nitong insidente ng mga nangyaring pagpatay ano sa ilang mga lokal na opisyal sa lalawigan ng Pampanga, partikular na ho sa 3 distrito. Nandyan ho ngayon sa kamera ang bagong talagang Regional Director ng Police Regional Office 3 na si Police Brigadier General Jean Fajardo. At narito po at siya ho yung bisita dyan sa kamera. O Pampanga. Thank you, and I'm ready to answer your questions, sir. Okay, thank you so much, Regional Director Jean Fajardo. For the meantime, before we ask questions, we'll be asking yung ating pong invited resource person, si SB member Che Lumbang. Asa si Che, Konsehal Che Lumbang, andyan ba? Yes, so kasi wala po kayo dito nung last hearing, so we will be giving you a chance, no? Para po makapag lahat po kayo ng inyong pong mga nalalaman at nasa loob po. Kaano-ano niyo po yung Melumbang? Si Barangay Captain. Good morning po. Asawa ko po. Okay, sige. Ma'am, you are now recognized. Apo. Please tell us your story. Okay po. Una po sa lahat, ako po yung nagpapasalamat at kami nabigyan po ng pagkakataon para makaharap po kayo sa ating pong Committee on Public Order and Safety. Malaking kapasalamatan po sa inyo at kami nandito ngayong umaga na to. Kasama ko po ngayon ang aking pong anak na si Camelo Ivan Lumbang. Isa pong karangalan sa amin na kami naimbitahan ngayong oras na to sa ngalan po ng Pamilya Lumbang, Pamilya Mercado. Taos puso po ang pasasalamat namin. Una po sa ating pong Senior Deputy Speaker, maraming salamat po, Congressman Dong Gonzales, at sa mga kasamahan, kaibigan po ni Melumbang, na walang sawang sumusuporta po sa kanya mula nung siya'y nakalaya, sa akin din pong sa amin din pong kaibigan na si Congressman George Bustos, sa kanya pong matalik na kaibigan na si
Mayor Ross Gamboa, at saka po sa ating pong amin pong matalik na kaibigan din po si Tatay Pineda. Una po, si Mel Lumbang po, noong nakasama ko po siya, noong 1997, doon po kami kinasal. Mula po noon hanggang sa huling araw po niya, magkakasama po kami. Nakita ko po sa kanya na lahat po ng ibig po niya at pangarap po niya makatulong sa kanyang bayan, sa mga taong lumalapit sa kanya. Kaya noong pong 1996 na naging asawa ko po siya, kapitan na po siya ng Barangay Lakyos. Siya po nanungkulan bilang kapitan ng aming barangay. Lahat po ng kanyang pangarap nagagawa po niya hanggang sa naging ABC president po siya. Naging ano po siya ng mga barangay, Liga President. Halos po lahat ng kanyang mga kasamang kapitan, maganda ang pakikitungo po niya. Hanggang sa naambus po siya ng 2 beses at nakahabol po siya ng mayor noong 2004. Hindi nga lang po siya pinalad. Tapos po, noong 2007, doon po siya nakulong nung sa 14 na taon po na nasa Muntinlupa po siya. Pero nakalaya po siya noong 2021 August. Napagpatuloy po niya ang kanyang pagsiservisyo sa amin pong Barangay Lakyos. Nahalal ulit po siya bilang kapitan at hanggang sa nagawa po ulit niya ang kanyang pagtulong sa amin pong mga kabarangay. Hindi man po sa barangay, sa buong Arayat po, napupuntahan po siya at natutulungan po niya lahat ng mga pumupunta po sa kanya. Lalong-lalo na po sa mga karatig bayan namin. Kahit na po ipagtanong niyo po siya, lahat po kilala po si Mel Lumbang. Lahat po natutulungan siya dahil sa mabuting loob po niya. Nung nanalo po siya itong 2022 ay November 2023 na bilang kapitan po ng aming Barangay Lakyos, nag-umpisa na naman po ang kanyang ganitong sitwasyon po sa aming barangay. Lahat po ng makakaya niya, idinadala po niya sa barangay para maitulong sa amin pong mga nasasakupan. Pero ako po, isa po akong nanunungkulan ngayon sa aming bayan. Nakikita ko po kung ano po yung pakikisama ng aming pong nanunungkulan sa aming bayan. Lahat po ng kapitan, lahat po ng barangay ng Arayat, nabibigyan po ng mga proyekto, lalo na po yung mga binibigay na tulong sa aming mga kabarangay. Pero ang iisang barangay po ng Lakyos, siya po yung hindi nabibigyan. Lagi po lahat ng mga proyekto, lahat ng mga dapat idala sa mga barangay, tanging Lakyos lamang po ang hindi nabibigyan. Hindi po lingid sa aming bayan, Arayat, na ano yung nangyayari po. Kaya kahit na po hindi po ninyo naitatanong, kung magpunta man po kayo sa aming bayan, Arayat, mula po nung nanalo ulit po siya ng bilang kapitan, gusto man po niyang gawin lahat. Pero dahil hanggang sa kapitan lang po ang kanyang katungkulan, kaya umaakyat po siya sa probinsya para makahingi ng tulong para ibaba sa aming barangay. Isa na po dyan ang nalalapitan po niya, ang aming pong board member na kasalukuyan po, si Board Mika. Siya po yung laging napupuntahan po niya. At patunay po ang aming kapitan ng Lakyos na ngayon,
nabibigyan po ng proyekto ang Lakyus. Siya po yung nalalapitan niya para makadala ng mga proyekto, ayuda sa amin pong barangay Lakyus. Kasamahan ko rin po sa konsehal ng bayan. Alam po nila kung paano ko inilalapit si Mel sa amin pong executive para ipakita lang po na si Mel hindi po siya kalaban. Lahat yan, nandiyan po sila. Lahat po ng paraan para ipakita po namin na kami hindi sumasalungat sa kanila. Ang katunayan po niyan, noong nakaraang eleksyon po ng 2022, siya pa po ang tinulungan ni Mel. Kaya kami po'y nagpapasalamat sa po ng aking pamilya na maringgan po ang ganitong nangyari kay Mel. Sana po makamit namin ang hinihinging hustisya po. Maraming salamat. Okay. Mahirap talagang namamatayan, lalo na wala pong hustisya. But of course, we need to find out yung po sa ating mga kapulisan kung ano po yung ginawa po nilang aksyon. No? We have received the copy of the update of that killing incident doon po sa Arayat. At kung di ako na magkakamali, konsehal. Konsehal po kayo ng bayan, ano po? Napatay po si, nabaril po siya noong August 11 po. 11, 2024. Last year lang po to, no? Opo, Last year lang. August 11. At, okay, incumbent na pala siyang kapitan. Nung tumakbo po siya pala siya ng mayor. Noong pong 2004. 2004 siya tumakbo. At sinong kalaban po niya sa pagtakbo? Bali, 7 po sila noon. Hmm. 7 po. Yung incumbent ba, nagkalaban sila? Opo. Nagkalaban Mayor din po Paul. sila. Opo. Okay, siguro pakinggan po natin sa sa provincial director siguro, no? Para at least mabigyan po kami ng update kung ano na pong nangyari sa kasong ito. Recent lang po to, August Yes, 11, 2024. Sige, you are Your Honor, recognized. Mr. Chair, good morning po. I'm Police Colonel J.D. Mandal, the Provincial Director of Pampanga Police Provincial Office. And yes, the incident was happened on August 11, 2024 at 8:30 p.m. So, nag-create po tayo ng SITG in order for para po mabilis natin na ma-investigahan and ma-solve po yung case ng kay Chairman Lumbang. And based on the investigation conducted by the investigation officer of the case and the Chief of Police of Arayat, we have already identified one of the suspect. But however, constantly po nakikipag-coordinate po yung ating IOC kay Ma'am Lumbang, and nasa kanya po, humingi po siya ng documents for her to review her affidavit para po sampa na po natin yung kaso. But however, hanggang ngayon po, hindi pa po ata nakapag-decide si Ma'am Lumbang para po makapag-file ng kaso. Okay, siguro pakinggan po na natin si Konsehala Lumbang. So, Opo. you are recognized, ma'am. Yes, sir. Sir, andito po yung kanilang binigay na papel. Actually po, pinuntahan po nila ako noong session day po namin. Pumunta po sila sa office, dala-dala po nila nito. Sabi ko nga po, basahin ko muna. Nung nabasa ko po, sir, ay bago po kami nagkahiwalay dun sa office ko po, nasabihan ko po sila na pwede ko po bang makausap itong sinasabihan po nilang nakausap nila. Siyempre, dito po sa papel kasi dito, ako po'y magpipirma, ako po'y sasang-ayon sa taong nakuhanan po nila ng impormasyon. Siyempre, sir, ako po, gusto ko rin po na
magawan po na resulta talaga ang pagkamatay ni Mel. Siyempre kami po humihingi po talaga ng yung totoong gumawa sa kanya, yung totoong bumaril. Sa mga nakaraang araw po, hindi po sila nagko-comply dun sa pinag-usapan namin na pwede ko po siyang makausap, pwede kong makaharap. Alam ko po na sinasabi nga po confidential, pero siguro po sa parte po namin na pamilya, gusto po namin Acknowledge the presence of Congressman Ambrosio C. Cruz, also Congressman Bong Tebes, and also, wala na, yun na po muna. See? Na-acknowledge na po natin. So, may allegation po si Mrs. Lumbang, PD, that allegedly, yung sinasabi po niya ngayon, meron daw po kayong usapan na makaharap? Opo, Yung kahit pong, lang po kami lang pong pamilya, makaharap po. Yung Siyempre, pong suspect? yung pong witness, sir. Yung witness? Yung witness. May binigay po kasi sa akin dito, yung witness, tsaka yung picture po na tinuturo nila. Siyempre, sir, mayroon po ako dito sa Laysay na dapat kong pirmahan na nakalagay po dito, sumasang-ayon po ako dun sa tao na witness po. Siyempre, ako po, gusto ko rin naman po yung talagang totoo, siya yung pirmahan ko po na totoo talaga yung tao na tinuturo. Siyempre, sir, ako po, naranasan ko na po yung may nakakulong na pamilya. Siyempre, may pamilya po to. Kung hindi po talaga sila. Kumbaga, sir, alam niyo po siguro kung anong damdamin ng isang pamilya, kung sila yung maturuan na hindi naman pala yung siya kanya talaga nagmula yung gano'n na pangyayari. Siyempre, sir, baka yung pamilya na yon kamukha rin namin na magdusa ng ilang taon or hindi na makasama nila. Yung po sa akin, sir, na inano ko po sa kanila na makaharap ko lang. Siyempre, hindi naman po siguro sa maraming tao na ihaharap kami lang po. Hanggang ngayon po, hawak-hawak ko pa rin po yung papel na hindi po nila inaano sa akin yung tao. Okay, naintindihan po yung damdamin nyo, no? Mrs. Lumbang, na sinasabi nyo because na experience nyo doon sa asawa nyo na nakulong siya. So ngayon, we will give the chance sa ating pong mga kapulisan what is the protocol. Ano po ba talaga yung protocol kapag dating sa ganyan? At ano po ba yung pinapipirmahan nyo sa kanila? Is it a waiver or pagsang-ayon doon sa kanilang sa inyo pong witness? What is the real scenario? 'Di ba dapat well coordinated kayo, PNP saka yung pamilya ng biktima? Pero parang it seems na merong Pwede ko po ibigay. hindi ko maintindihan sa kwento lang siguro pakinggan natin PNP muna. Sir, I will answer in behalf of the Pampanga PPO, sir. I was informed earlier by the investigator in case that yes, it is true that they have a eyewitness that provided information with respect to the possible involvement of this name, particularly this Mr. Estrella. However, according to the IOC, the prime witness is having second thoughts on appearing because of fear of his life. But if I have to personally talk to this prime witness and bring him to the family of Kap Lumbang, I will bring him so Sige, that the okay. family could talk to him Ardi, personally, sir. okay. For the meantime, I'll be asking yung provincial director. Unless members would like to interject. Yes. PD or sino ba yung nakausap dun sa witness na magwi-witness dun sa pagpatay? The investigator on case and the chief Investigator. of police, Your Honor, Mr. Chair. So what is the right protocol? Ano ba ang tamang protocol dyan? Hindi naman kasi ako pulis. Yeah. Pag pumasok na dito si General ako, palagay ko malalaman ko kung paano. Pero ano ba talaga yung protocol pag ganyang meron kayong nakukuwang witness? Alam ko na siyempre nag-worry tayo doon sa buhay din ng witness. But considering that the family or the wife of the victim wanted to see kung sino magwi-witness, I think yung kanyang premise kanina, parang merong behind her mind, meron siyang something na parang bang sinasabi niya sa sarili niya na baka mangyari to sa witness na to na maging, well, I hope I'm wrong, pero parang bang sinasabi
ni Konsehala Lumbang, baka mamaya mali yung ituturo ng witness. Am I correct? Ganun ba yung premise mo, Konsehal Lumbang? Opo, sir. O yun. So, tama. So, yun yung pumasok sa isipan ko. So, now, ang tanong, what prevents you to let her talk to the witness? Actually, sir, pwede naman, sir, talaga, sir, na makausap niya yung witness. But based on the investigator on case nga, sir, is may natatakot daw po, sir, yung witness nila na humarap po kay Ma'am Lumbang. Oh. That is the reason why, Your Honor, Mr. Chair. Okay, sige. So, Sir. so hindi nyo pa rin nasasabi kay Mrs. Lumbang kung sino yung witness? Ang pangalan or basta ang ginagawa po ninyo, hindi nyo sinasabi identity ng Sir. witness, papipirmahan nyo lang sa kanila that this is that we have a witness. Ganun lang ba? Yes, based Or on wala the kayong sinasabing pangalan doon sa family? Sir. binigay daw po, sir. Binigay. Oo. Konsehal Lumbang, Ito you want to... po, ito nga po, dala-dala ko po siya. Meron pong pangalan, may picture. Mula po nung araw na sinabi ko nga po na nagkita kami, binigay ito, hanggang sa ngayon, hindi po nila sinasabi sa akin na ayaw palang makipagkita sa akin ng ano. Pero wala po siyang dapat ikatakot. Kung gusto po niyang tumulong sa amin, siguro, lalo na nilahad na po niya sa inyo, mas siguro sa amin, kami po yung naging biktima. Kung gusto po niya talagang tumulong, nakipagharap po siya sa inyo, paano po sa amin? Kami nga po yung dapat niyang tinutulungan sa inyo, mas lalo po siyang dapat makipagkita sa amin. Siguro ang kausapin natin investigator. Sino ba investigator? Para at least direct na tayo, para huwag na tayo dumaan sa PD saka Chief of Police. Can you kindly state your name yung nag-iimbestiga? So, nag-take na ba ng oath yung mga members ng PNP natin? Kanina, investigator, nag-take na ka ng oath. Hindi pa? Yung mga police na mga invited for the first time? Kanina? Hindi pa po? Please stand up and raise your hand. Lahat ng mga hindi pa yung mga police ba? Ikaw na lang hindi? Kadadating mo lang ba? Wala na sila. Ay, nandito ka na. Okay ka na. Okay ka na. Okay, so sige. Can you kindly satisfy the query of this representation? Yung sinasabi po natin na hindi kayo nagkaroon ng constant communication about this witness with the family ni Lumbang. Good morning po, Mr. Chair. I am Police Corporal Marco Polo Ramirez and I'm the assigned investigator on case. Sige, can you kindly tell us the whole story about that yung sinasabi po ni Miss Lumbang? Actually, sir, nagkausap po kami ni Ma'am Cheryl Lumbang. Pinuntahan ko po siya dun sa office niya together with my officer in charge that time, Police Lieutenant Colonel Abaha. And kumuha po siya ng kopya ng case folder and sinabi po niya na gusto po niya makausap muna yung witness and sabi naman po namin is pwede naman po. Kaya lang po, nung nakausap ko na po yung witness at ihaharap na po kay Ma'am Che, nagdalawang isip po siya kasi sensitive po yung kaso, parang nangangamba po siya sa buhay po niya saka po sa pamilya niya. Okay. General Acop, kailangan na rito. So, nangangamba yung witness at hindi na iharap sa So, Chairman. so wala tayong witness. In other words, kung Chairman. ganun. Sige, Chairman Paduano, ikaw muna. Chairman, thank you, Chairman. PD, yung time ng incident saka yung investigation, are you the PD that time? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Okay. Yung Chief of Police, nandito din ba? Nung time na yon? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Okay. Kindly,
Chief, kindly take your seat. So, PD, nung pangyayari, that was August 11, 2024, updated ka ba doon sa pangyayari? And that includes the witness. Yes, Your Honor, Mr. Chair. When was the first hour or day that you receive an information that there is a witness? On mga month na, sir, mga October, sir. So, Your Honor, August Mr. Chair. yung pangyayari, October. Sila, sir, Okay. nakakuha ng witness. Now, the municipal, the chief of police of Arayat, Colonel, have you taken your oath? Nakapag-oath na ba kayo? Opo, sir. Opo. Sige. Anyway, the incident happened on August 11, 2024. Kailan po lumabas yung witness? Sometimes October po. October na rin. So that was more than a month after the incident. Yes, sir. Opo. Okay. Now, ano ba tong witness natin? He volunteers or she volunteers? Voluntarily po. Voluntary. Ano siya, lalaki, babae? Lalaki po. Lalaki. So, he has direct knowledge on the incident. Yes, Your Honor. So, nandun siya Yes, Your Honor po. nung binaril. Yes, Your Honor. Okay. Hindi nakamask yung ano? Hindi naman nakamask yung gunman. Hindi po, sir. Okay. So, based on your investigation, paano niya raw nakilala? Kilala niya ba personally yung gunman? Hindi po, sir. O so, paano niya na-identify na this person, eto yung gunman, dahil kilala ko siya, di ba? Kung mukha lang kasi, kung hindi niya naman kilala personally, hindi niya talaga malalaman kung sino pangalan nun. Paano niya nakilala? During the incident po. Hindi nga eh. Tinanong kita kung kilala niya personally, sabi mo hindi niya kilala. Paano niya nalaman na si Juan de la Cruz is the gunman? Nagkaroon po ng, ano, sir, yung sa Rock Gallery po. Sorry, sa? Nagpakita po kami ng mga... Rogue Gallery. Opo. So walang CCTV to ha? Wala po. Wala. So, nung pinalabas yung Rogue Gallery, tinuro niya. Opo. So, voluntary siya lang mag-isa. Opo. Wala siyang companion nung time na nangyari yung incident. Walang companion yung witness? Siya lang po. Siya lang. Saan ba nangyari to? Barangay Lakyos po, sir. Saan banda sa loob ng barangay hall? It happens inside the barangay hall po. O di ang daming tao dun? Tama? Marami po, sir. O so, ay yung witness ba taga Lakyos mismo? Hindi po, sir. Oh, but why he was there? During that time po, Sa barangay hall pa, during that time po, sir, meron po siyang basketball po. basketball ng Tournament po. tournament ng barangay? Basketball po. Opo, Ng barangay? barangay Lakyos. Opo. Oh, konsyal, sa barangay hall pala nangyari, maraming tao, but bakit po ang nag-witness, isang tao lang, hindi pa taga roon? Kaya yun nga po. Yun nga po. Oh, no. Okay, ma'am. So, yun yung isang question mo. Opo. Bakit? Opo. Diba? Tama. Okay. Now, Chief, RD, medyo ako, duda rin ako dyan. Kasi with all those people that was present during that incident, isa lang yung nag-witness, hindi pa taga roon. And coincidentally, he was there because may basketball game. But whatever it is, ang question nandun is, do you find it credible, Chief? O yung investigador? Mr. Chair, Your Honor, sir, I Yes, Ardy. understand, sir, the reservation of the family of the victim as well as the members of the honorable committee. And as I said earlier, sir, I will look into this personally if I have to talk personally to this witness to extract more information with respect to his
possible knowledge in this case po, and I will report to you personally, sir. Thank you, RD. Yun ang dapat. This case should be reviewed. Kasi kahit ako, no, offhand, wala naman akong conclusion na yung witness niya is not credible because he might be the only one that has the courage to come out and to testify as a witness. But ang duda ko dito is he's not from that place. Second, marami palang tao barangay hall, bakit walang nag-testify o mag-witness doon mismo sa taga-barangay? And the person that was killed during the time is a barangay captain. Sigurado ako may mga staff doon. Di ba? Now, and the witness only volunteers more than a month after. Tapos tinanong kita, Chief, sabi mo, volunteer. Why did he volunteer anyway? Chief, why did he volunteer? Kasi nga po sir, nababothered siya doon sa nakita niya. Nababothered siya sa konsensya niya. Oo. Pero nababothered siya, then suddenly, umatras siya. Yun nga po sir, kasi nung una po na nakausap natin, nag-willing siya. And then itong as a reported po, nagdadalawang isip po kasi natatakot na doon sa buhay niya at saka doon sa pamilya. So, Chairman Paduano, please lang, para madagdagan lang yung information that para magkaroon pa ng sustainability yung questioning mo. Kasi dito sa report that they have submitted to us just now, no? Ngayon lang, nakita ko, binasa ko, hindi lang isang witness pala yung lumabas. Dalawa. Andito ang pangalan, hindi ko na lang sasabihin yung pangalan ng witness, at meron pang isang witness din na lumabas. So dalawa tong witness. Ang tanong ko lang sa, mag-interject lang ako, Praso, pareho bang hindi taga ron? Taga-Lacyos yung, yung Lacyos yung dalawang witness. At before we proceed, I saw si Chairman si Chairman Salceda, sir. Welcome. At sino pa isa? Yes, Chairman Joey Salceda. Sige, go ahead po. May dalawang witness pala kayo dito. Pareho bang taga ron yung witnesses na nag-appear sa station nyo? Yung isa po, taga-ibang barangay. Ay yung isa, hindi taga ron. Yes sir po. O yan. You can proceed, Chairman Paduano. For your information lang. thank you, Chairman. Chief, magkakilala ba tong dalawang witness? Kasi, tinanong kita kung why isa lang, then, incidentally, he was only there, pero hindi siya taga roon, bago may basketball tournament. Now, here comes, doon mismo sa report nyo, dalawa pala. Ang tanong ko lang, Chief, magkakilala ba to, yung dalawang witness? Hindi po sir. Hindi. Yes sir. So, sabay ba sila na nag-volunteer? Hindi po sir. When was that date that the first mentioned witness? Kailan po ba yung first witness na lumutang? Sometimes October po sir. Hindi, yung isa. November po naman po. Mhm. So, October yung isa, November yung isa. Now, the affidavit that you have offered or shared to Councilor Lumbang was based on the affidavit of the first witness. Both po sir. Both. So, ma'am, kailan mo po natanggap yung Sir, November 19 po. Araw November po ng 19. session. Okay, so, most probably, if you cannot remember, Chief, it's prior to the November 19, yung affidavit ng isa. Yes, opo. Yung letter niyo ba doon kay ma'am, yung papirmahan niyo ba kay ma'am na for the filing the case, naka-attach yung affidavit ng dalawa? Duly attached po sir. Okay. Ganon din po yung sistema. Through Rogue Gallery din. O kilala niya yung personally. Yung second witness, kilala niya ba personally yung The same po sila. what is the same? Through Rogue Gallery po. Hindi, pwede namang Rogue Gallery, pero kilala ng isa eh. Kasi kabilang barangay lang eh. Yung isa, hindi taga-taga roon eh. Kilala ba niya personally yung gunman? Hindi po sir.
Yung second witness mo? Yes, Hindi. sir. Opo. Oh, what happened to the second witness? It so happen na nagtanong po sa kanya. Nagtanong po. Nagtanong Lang po sa kanya. Nagtanong yung gunman. Opo. Okay, pero tawag dito, nung insidente nandun mismo siya. Nakita niya. Wala po siya doon. So that will be only corroborative, Opo. just in case. Opo. Kasi wala naman siyang direct knowledge talaga doon sa actual na pangyari. Opo, sir. Okay. So para mag-corroborate lang, di ba? Yung statement niya. Tama? Yes po, sir. Okay. So yung isa ayaw humarap sa pamilya, yung isa paano yung isa? Yung mag-corroborate hindi niyo ba hinarap kay konsehal at saka pamilya? Sir, wala na po akong naging ano doon kasi November 15 po I was relieved from my post po. Okay, yung case officer. Willing naman po yung second witness po, yung corroborative witness. Oh, ba't hindi niyo hinarap? Ano na ngayon? This Naantay, now, sorry? naantay lang po namin yung time po ni Madam Che na maging available po. Sa rinto. Sa rinto ka ba, corporal? Corporal po. Corporal. November 19 yung pinadala, yung request nila na kausapin, that was November pa. Ngayon, ano na tayo? January na. Mga 2 months siya, ba't hindi nyo pa naharap? Pag po kasi, sir, kinokontak po namin si Madam Che. Lagi pong busy po siya sa trabaho po. Mr. Chair. Sige, Ah, Mrs. Lumbang, you are recognized. okay, sir. Sir, wala pong busy dahil alam naman po nila yung every Tuesday session po namin. Ngayon, mayroon pa pong tendency po na nangyayari na kumokontak po sila sa mga kasamahan ko na kung saan sinasabihan po na tulungan mo naman kami para papirma na kay konsehala yung salaysay, yung papel. Dapat po ba yun na kumontak sa ibang mga kasamahan ko para convince sila para pirmahan ko daw po? Di po ba dapat personal ito? Kung binigay ko po doon sa tinawagan nila, tapos nakita na vulgar, lalo na sinasabihan po sa akin na sa atin muna itong papel, natural, alam ko naman po yun. Pero bakit sila nagtatawag ng mga kasamahan ko para convince ako, para pirmahan ko na itong mga papel? Pero alam naman po nila na every Tuesday, nandun lang po yung office, nag-a-attend po kami ng session. Yun lang, sir. Herman? Anyway, si RD, though bago ka lang RD, di ba? Oh, congratulations. Anyway, kahit bago si RD, nag-commit na si RD. Kasi, PD, chief, yung chief ng Arayat that time, yung chief ngayon ng Arayat nandito rin? Okay, pati yung investigador. Kasi ganito, kung unwilling yung family na mag-file, you can file a case. Di ba? Tama? O bakit hindi nyo ginawa? That's number one. But anyway, nag-commit na RD committed, nag-commit na si RD that she will review. Now, second, alam nyo ba na kung yung reasoning nyo is the witness natatakot sa buhay nila, parang sinasabi nyo na walang tiwalang tao sa atin, lalo sa kapulisan, for their safety. Di ba? Tama, RD? Kaya nga lumabas para mag-witness, dalawa pa. O, kahit sabihin mo pa yung isa, corroborative lang. Pero it might spark also or encourage some of the witnesses na may direct knowledge doon sa incident kung na-file niyo yung kaso. Kasi file of the case, for as long as pumasa, alam niyo naman yan. Hindi nga ako abogado, pero alam niyo yan. Alam ko rin. Pag pumasa sa piskalya, diretso na. And you can produce several witnesses just in case, di ba?
later. Pag may lumutang, di ba? Ayun yung ano, yun yung chairman, yun yung medyo may ano rin ako diyan, may question din ako na, but anyway, as the commitment of the new RD, ni RD Pardo, as of now, Mr. Chairman, ako personally, I can wait to the commitment of General Pardo for further review. Pero timetable lang po, RD. Mga ano kaya to? Kasi it happens August. And it has around mga ano na, mga 4 months, 5 months, no? Since August, 5 months, di ba? So RD, yung review na sinasabi natin, na commitment mo, kailan kaya pwede nating at least may substantial na ano tayo, steps na gagawin? Sir, within the day, sir, I will exert effort, sir, to reach out doon po sa possible witness. And sabi ko nga, sir, if I need to personally meet the witness and again, ask some questions as to his knowledge with respect to the case of Kap Lumbang. And then within the week, sir, I will personally report to you and to the members of the honorable committee, sir. As to the, again, kung possible po ba or at least may merit po ba yung mga information provided by this alleged witness, sir. Okay, thank you, Adi. Chairman, as of now, yun lang po na. Thank you. Okay, Chairman Ace Barbers, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. May konting tanong lang ako dun sa nangyaring may witness, no? Pwede bang malaman, ilan ba yung witness dyan sa Lakyos? Sir, during that time po, sir, nung sinabi ko po na meron po silang basketball tournament during that day po, marami po. Marami, pero isa lang yung nag-come forward. Yes, opo. And according to you, ito ang lumabas dahil mukhang siya lang yung nakonsensya sa dami ng tao ron. Tama ba? Yes, opo. Okay. Meron bang possibility na yung witness na yan ay maaaring isinubo na witness? I'm just thinking aloud, ika nga. Posible ba yon? Hindi po, sir, kasi Isinubo to a point to confuse, no, the investigation. There is a strong possibility na nangyayari yan. Anong tingin mo? Kasi unang-una, hindi siya tagal dyan sa lugar na yan. Pangalawa ay dayo siya. Pangatlo, sa dami ng taong nandoon, siya lang ang lumutang at nagpakita ng tapang. And according to you, siya ay nakonsensya. Hindi nga tapang dahil nakonsensya Hindi ba? So ngayon, hindi ba naglalaro sa isipan natin na possibly ito ay isang isinubong witness? Meaning, bigay ka ng testimonya mo, ma-confuse yung investigation, mawala doon sa tamang o sa totoong suspect doon sa nangyaring krimen. Is that a possibility? Ito naman po sa based on interview po, sir, hindi naman po. So yan ay hindi, kumbaga malayo sa katotohanan. Ngayon, sa inyong investigation, ano naman ang nakita niyong motibo? Sa sunod-sunod, hindi lang dyan sa Lakyos yan, ba? Yes, opo. Okay, hindi lang sa Arayat yan at doon pa sa ibang lugar. Ano kaya ang possible motive ng pagpatay sa mga barangay officials? Sa inyong investigation, anong lumalabas? Can you not share to the committee kung ano yung inyong initial findings? Ano ba yung motibo ng mga killer na yan at bakit sunod-sunod na pinapatay itong mga barangay officials na ito? Yan ba ay may personal na alitan? Yan ba ay may negosyong, may away sa negosyo? Di ba? And I think that should be included in the investigation. Di ba, RD? I agree, Mr. Chair, Your Honor, sir. And based on the data provided by the provincial director, sir,
4 out of the 6 cases being heard today, sir, is arose from personal grudges, including the case of allegedly, including the case of Kap Lumbang, sir. And based on the data, sir, at least the background of the one of the suspects being named by the said witness is he is a member of Gun for Hire group operating in the province of at least the region of Region 3. But then again, sir, as I committed earlier, sir, I will personally look into this, sir, to find out whether or not this said witness was not coerced in any way to come up with a name to implicate in this case, sir. Yeah, okay, that's a good point, RD. No? In fact, kasi interesting to know, no? Dapat alam ng investigador yan. Automatic yun. That's a, kumbaga, SOP niyo yun. Na unang-una niyong siyempre na alam kung ano, may witness ba doon sa krimen. Di ba? Meron bang nakakakilala doon sa suspect? Ano ba yung posibleng motibo? Dapat yun ang ano natin. Kung tatanungin natin siyempre yung pamilya ng biktima, maring they can share some ideas on what could be the possible motive in the commission of this crime. Ngayon, ilan niyang opisyal na namatay sa probinsya ng Pampanga? 7. Doon sa 7 namatay na yon, lahat ba yan personal grudge? Meron bang pattern kayong na-establish na bakit itong 7 ito ay puro barangay officials? Bakit itong 7 ito ay binaril sa harap ng ganyan? The same firearms ba? Ito ba ang suspect ba ay lahat galing sa isang gun for hire na group? RD? Sir, like I said earlier, Mr. Chair, Your Honor, sir, na 4 out of the 6 cases being heard today, sir, are allegedly arose from personal grudges, and 4 might be related to their work as public officials. But the evidence confiscated, at least recovered during the investigation, were already forwarded to forensic group to undergo forensic examination, particularly ballistics and cross-matching, to find out whether these killings is somehow related to one another. And we could also, based on that cross-matching report, sir, we could establish whether the suspect named and identified in these cases are came from one and the same group, sir. But as far as the data provided to me, sir, is only one case, particularly the case of Hipolito, sir, that there are indication that the suspect, at least majority of the suspects who remains at large as of this time, have military background. So this is a information that should be further reviewed and considered, considering that the alleged perpetrators have military backgrounds, and we don't want to presume that their military background are being used to perpetrate this crime, sir. Could a possible motive be politika, RD? Base sa inyong impormasyon? Sir, we cannot discount the possibility that these killings are all politically motivated. That is precisely the reason why I already directed the provincial director to dig deeper into these cases to find out that it's easy for them to say that personal grudges are the motives behind these killings, but we have to look into consideration whether these killings are all politically motivated, sir, because we really cannot discount this possibility, sir. Oh, kasi I don't know, sa aking opinion, pinaka mabilis na excuse ay yung personal grudge, di ba? Kasi napakadali nating sabihin, ay kasi may kaaway yan, personal grudge yan. But as you said, no, if you dig deeper, you'll be able to establish more possible motives. No? In this case, bakit ba opisyal ng barangay ito? They are politicians. So probably, there's a big possibility that this is politically motivated. Kung work-related naman, ano ba yung work ng barangay captain that would probably be a reason for them to be killed? Ano ba naman ang trabaho ng barangay kapitan? Ang barangay kapitan ba ay pwedeng mang-ipit ng mga negosyante doon sa lugar?
So I guess no, as you said, kung titingnan mas malaliman, ma-establish nating mabuti. Ang nakapagtaka kasi RD and PD, August pa yan nangyari, no? Hindi naman kayo magiging opisyal kung hindi kayo magagaling na investigador. Diba? I would probably understand a corporal or a PO, ano ba yung isa? PO3? O PO1 dahil yung experience yan ay hindi pa malawak. No? Pero sa inyo, alam nyo na yan eh. Yun nga, pag may nabaril, dun sa lugar na yun, alam nyo na kaagad. On top of your heads, alam nyo na kung ano yung posibleng motibo. Bakit laging personal grudge ang nagiging dahilan? I think you should rule out, hindi pala rule out, no? I guess in order of priority, yung personal grudge siguro baka last yun no? At makakatulong diyan yung pamilya ng biktima. Diba? Kung work-related nga, gaya nga ng sinabi ko, these are all barangay officials. Ano ba naman ang pwedeng magawa ng barangay officials na maaaring ikabuwis ng buhay niya? Aside from kalaban mo sa politika, iba naman yung ano doon. But please do not rule out the angle of politics dito. Because parang there seems to be a pattern. 7 yan. 7 opisyal ng barangay. Kagawad o barangay kapitan. So bakit puro politiko? Ganun na ba ngayon sa Pampanga, binabaril ang politiko? Diba? Parang malaking question mark kagad sa ating isipan yan. Yes, sige, PD. Your Honor, Mr. Chair, with regards to the 6 EGO, sir, dito sir sa case ni Lorenzana Liang, sir, medyo na-establish po natin yung possible motive niya is yung business, sir, parking business of the suspect. Considering, sir, na nalabasan po natin ng warrant of arrest yung 2 suspects. And then dito naman po kay Attorney Jerome Tubig, medyo na-establish din po natin, considering po na na-arrest po natin yung 3 suspects and 1 suspect is already behind bars, sir. Kaya ano po siya, land dispute, sir. So far, sir, sa 6 na EGOs, medyo na-establish po natin yung 2. Yung 2. Yes, sir. So may 4 pa rin. Yes, sir. Opo. So yun pa lang ang puzzle pa hanggang ngayon. Yes, sir. We will work on that, sir. Okay. So that's all for the meantime, Mr. Chair. Thank you. Okay, Mr. Chairman Acop, you are now recognized. Ang pinag-usapan lang po natin ay yung kaso po ni late Barangay Captain Mel Lumbang of Barangay Lacios, Arayat. Tama po. Sino po ang investigator on case? Sir, How long have you been an investigator? almost 2 years po. And what training in investigation did you have? Criminal investigation course po. Saan po nangyari ito? Nueva Ecija, PPO po. Nueva Ecija. Okay. Saan po pinatay si former Barangay Captain Mel Lumbang? Sa loob po ng lumang barangay hall po nila sa Lacios, Arayat, Pampanga po. Sa loob ng barangay hall. Mismong sa loob ng opisina niya. Sa terrace po. Terrace. Ng barangay hall. Yes po. Yes. Ano po yung firearms na ginamit? M16 rifle po. Yes. And therefore, meron pong nahulog na mga basyo ng bala Yes, Mr. Chair. at may nakuha rin siguro na bullet heads ng M16. Tama? Fired cartridge lang po. Wala yung bullet head sa katawan ni Juan? Wala kayo nakuha? Doon sa katawan ni the late barangay captain, yung slugs.
Wala po, Mr. Chair. Bakit hindi nyo pina-autopsy yung katawan ni Kuan, the late barangay captain? Hindi ba pag namatay sa firearm, sa pagbaril, ino-autopsy ninyo yung mandatory yung autopsy ng katawan? Nag-execute po ng waiver for the conduct of autopsy po yung asawa po, saka po yung anak po ng biktima. Konsehala, would that be true? Totoo po ba yun, allegation na yun? Na Konsehal nag-execute Lumbang, po please. kayo ng waiver? Opo, Mr. Chair. Bakit po? Dahil alam naman po namin na sa bayan po ng Arayat, kahit na may mga ganyan po na proseso, wala pong nakukuhang hustisya, Mr. Chair. Alam naman po namin na Wala pong... nakukuhang hustisya po sa ganyan na pangyayari. Ay kung kayo po mismo opisyal ng ating gobyerno, kayo na mismo ang nagsasabi na walang nakukuha ng hustisya sa gobyerno, hindi po ba dapat mag-resign kayo? Dahil hindi po kayo naniniwala sa ating gobyerno? Mr. Chair, kami po naniniwala po sa ganyan na pangyayari. Kaya ngayon nga po, nandito ako para ilaban po yung kaso ni Mel. O kasi, Pero para ipaalam ko po sa inyo, Konsehala, importante po na makuha ng kapulisan yung cartridge at saka yung slug ng bala para ma-identify kung ano talaga yung baril na ginamit doon sa pagpatay sa inyong nasirang asawa. Kaya ganun po yung aking pagtatanong dahil yun po yung talagang protocol na pag-iimbestiga po sa kasong mga ganito. Kung kayo po mismo hindi naniniwala na kayo po yung makakakamit ng hustisya, bakit po kayo nandito ngayong araw na ito? Ang tagal na po na nangyari no 1 taon. Di po ba? Paano ngayon magkakaroon ng ebidensya ng pulis na kung makuha yung gunman at saka yung baril na ginamit, paano mapapatunayan ng kapulisan na yung baril na yun ay yung baril na ginamit sa pagpatay sa inyong nasirang asawa? Di po ba? opo, Mr. Chair, lalo na po kami, ngayon lang po nangyari sa amin yung ganitong pangyayari. Hindi po na-explica sa amin ng kapulisan na importante yung kanilang gagawing autopsy sa kanya. Dahil sa oras po na yon, talagang wala po kami sa aming pag-iisip para makapaggawa po ng desisyon, Mr. Chair. Thank you. Decision po ninyo yon. Hindi naman natin may babalik pa yung nakaraan. Anyway, Mr. Investigator, ilan pong tao ang kasama ni Kapitan dun sa lugar? Madami po, Mr. Chair. So marami. Doon sa loob ng barangay hall, doon sa terrace. Yes po. Yes. Ni isa doon, wala pong nagtistigo. Wala po kayo nagtistigo na pipirma ng affidavit o magbigay ng statement. Wala po. Wala po kaming nakuha, Mr. Chair. Dahil natatakot din po sila sa seguridad po nila. Natatakot. Hindi po ba pag natatakot po lahat ng tao, magagawa nga po yung mga lukulukong tao yung gusto nilang gawin. Di po ba? Yes, Mr. Chair. Alam mo rin siguro yung kasabihan na evil will triumph when good men do nothing. Yes, Mr. Chair. Yes. So, bakit hindi po niya sila mapilit? Kasi sabi niyo may dalaw po kayong witnesses. Bakit hindi yung mismo malapit kay Kapitan at nakakita doon sa gunman? Yun ang dapat mag-witness. Kasi sigurado na pag magaling yung abogado nung kung sino man ang masasampahan ng kaso, baka hindi makalusot o hindi manalo doon sa kaso. Mananalo yung kalaban. Hindi po ba? Dahil yung witness ninyo, wala mismo doon sa lugar eh.
Gumawa po kami ng mga paraan, Mr. Chair, na kumbinsihin yung mga tao na possible na nakakita. But isa po sa kanila wala pong gusto or wala pong willing mag-testify, Mr. Chair. Okay. Now, ano po ba yung pinapipirmahan nyo doon kay Konsehala? Yung affidavit po niya, complaint affidavit po niya. Affidavit. Yes, Mr. Complaint. Chair. Okay. So, ayaw ni Konsehala na mag-complain. Ganun po ba ang ibig nyo sabihin? Ayaw niyang pirmahan yung affidavit complaint? In fact, Mr. Chair, Hindi, sagutin mo muna ako, Iho. Ayaw ba niya talaga? di ko po alam sa kanya, Mr. Chair. Konsehala, bakit Ah, ayaw niyo magreklamo? gusto po namin, Mr. Chair. Ang ano lang po namin, kagaya po ng sinabi ko kanina, nung pong inabot sa akin nga po itong papel at pinapipirma, sabi ko nga po, babasahin ko, hihingi ako ng copy. Binigyan po nila ako. Tapos nung po nakita ko may mga tao, may mga picture, may nakita po ako na witness na daw po ito, yun po yung hininga ko sa kanila na kung pwede ko po siyang makausap para dito sa mga salaysay po niya. Dahil dito po sa nakasaad dito sa salaysay ko na pipirmahan, ako po'y kumukonforme doon sa mga salaysay po ng witness. Kaya bago po ako magpirma, yun po yung hiniling ko sa kanila na kung pwede ko po siyang makausap para dito sa mga salaysay po niya na binitiwan dito sa papeles, Mr. Chair. Mr. Investigator, tama po ba yung sinabi ni Konsehala? Tama po, Mr. Chair. Bakit kailangan niyang i-confirm yung statement ng mga witnesses? Hindi naman niya kasama yung witnesses na yon o hindi naman niya nakita na nandun yung witnesses during the commission of the crime. Bakit? Siguro, Mr. Chair, meron din po siyang agam-agam. Hindi ko tinatanong kung ano man ang nararamdaman ni Konsehala. Ang tinatanong ko, bakit niyo sinama doon sa affidavit complaint yung confirmation niya tungkol doon sa statements ng mga witnesses? Wala pong ganun, Mr. Chair. O sino nagsasabi sa inyong dalawa ngayon ng katotohanan? Dala-dala ko po itong papeles, Mr. Chair. To. Di ba affidavit of complaint lang naman yung kanyan na si Konsehala ay nagrereklamo laban dun sa mga alleged na pumatay sa kanyang asawa. Yes, Mr. No more, Chair. no less. Hindi Yes, dapat Mr. nyo sinama yung i-confirm niya yung statements ng mga witnesses. It is not supposed to be there sa affidavit of complaint. Oh. Magtuturoan na kayo ngayon. May I know who are the people giving you advice? Were they present or were they part of the SITG? Yung bang nagbibigay sa iyo ng advice, kasama mo sa SITG Yes, Mr. Chair. or what? As legal officer po. Bakit legal officer ang kwan? Di ba? Kung ano yung totoo, yung dapat ang sabihin mo, yung result ng iyong investigasyon. Yes, Mr. Chair. Yes, bakit nga? Hindi mo pa rin ako sinasagot. Bakit kailangan ilagay mo yon doon sa affidavit of complaint? Yun lang po, Tinuro rin ba sa iyo? No, Mr. Chair. Base lang po doon sa... Sarili mong isip yon? Yung po sa affidavit po ni Madam Che, kinakasuhan lang po niya yung... Kaya nga, yun nga dapat, di ba? yes po, Mr. Pero Chair. sinasabi niya na merong siyang tinututulan
doon sa nakalagay, doon sa dokumento na ginawa po ninyo na sinasabi nyo na ikumpirma niya yung mga statements ng witnesses na available. Yung dalawang witnesses. Di ba? Yun ang sinasabi niya eh. Now, Yes, Mr. if I look at the documents, Iho, at totoo yung sinasabi ni Konsehala, I might cite you in contempt for not telling the truth. Alin ba ang totoo talaga? Hindi ko pa pinakukuha yung affidavit of complaint na nasa kamay ni Konsehala na pinapipirmahan ninyo. Nakalagay lang po doon, Mr. Chair, na nakumbinsi po siya ng mga witness if ever na makaharap po niya yung witness po. Bakit kailangan nandun yung kwan? Kailangan ba yun sa isang statement na nagre-reklamo ay isang tao? Di ba? You have lawyers with you. Kailangan ba yun talaga? Sa isang affidavit of complaint? I don't think it's necessary. As a matter of fact, you can file the complaint without the concurrence of the complainant. That is why all cases are entitled People of the Philippines versus the alleged perpetrators for criminal offenses. Yes, Mr. Chair. Oh, hindi na kailangan eh. Kaya ngayon ang sinasabi ko. Now, may I know, how did you test the credibility of the two witnesses? Tinanong ko po sila kung ano po yung relasyon nila dun sa victim Mali. and sa suspect po. Nasaan sila nung nangyari? Hindi yung relasyon ang importante. Nasaan sila nung nangyari yung krimen? Hindi ba? I think you didn't learn from your criminal investigation course. Ang importante, nandun ba sila doon sa pinangyarihan ng krimen at nakita nila yung pangyayari? Yes, Mr. Chair. Tinanong ko din po yan. Nandun ba sila? Yung crime scene witness po, nandun po. Yung first witness? Yes po. Sige. Nandun siya. Based po dun sa ano po niya, sa salaysay po niya, andun daw po siya at nakita po niya yung pangyayari. Nasaan siya? Sa loob ng barangay? Sa terrace? Nakaupo po siya dun sa chapel, Mr. Chair. Katabi po kasi yung lumang barangay hall, chapel, then covered court po, kung saan po nagaganap yung liga that Yung time. basketball? Yes, Mr. Chair. Ano po yung distansya? Na-compute nyo ba yung distansya ng chapel at saka yung terrace? Approximately 6 to 7 meters, Mr. Chair. 6 to 7 meters. Now, sige. Yung isa naman na witness, ano po ang nakita niya? Yung isa pong witness considered as corroborative, nakita po niya yung pagdaan ng getaway vehicle ng mga suspects. Then, nung pagtapat po sa kanya, nagbaba po ng bintana yung suspect, yung mismong gunman, na namukaan po niya. Based po dun sa salaysay po niya. So, sinabi po ninyo, suspect. So, it's more than one. Yes, Mr. Chair. Okay. Yung vehicle, ano po yung vehicle? Pinadescribe nyo ba sa kanya? Base po dun sa salaysay po niya and dun sa nakuha sa CCTV, it's a black Toyota Innova. Innova. Tinted or not? I think, Mr. Chair, Huwag tinted. kang mag-think. Alin yung totoo? Hindi ko kailangan yung iniisip mo. Tinted, Ang gusto kong malaman, yung katotohanan. tinted po, Mr. Chair. So, paano makikita yung mukha kung tinted yung vehicle? Nung corroborative witness mo. Nagbaba po ng bintana, Mr. Chair. Tatakas, Base po dun nagbababa sa- ng bintana. Base po doon sa salaysay po. Kaya malabo. Before the incident, Mr. Chair,
Now, matanong ko, ang ginamit na po na firearm ay M16, napakahaba. Unless folded. Di po ba? Maski folded, mahaba pa rin. Yes, Mr. Chair. Folded ba o yung regular na M16? Infant, sir. Infant. M16. Sino po ang nagsabi na infant baby 16 yun, yung baby Armalite? Based po dun sa CCTV footage. So may CCTV footages kayo? Yes, Mr. Chair. Chairman, kanina tinanong ko, walang CCTV, may CCTV na. RD, tinanong ko yan kanina. Sir, meron pong CCTV footages of the actual shooting, sir. In fact, Tuloy. sir, if I may add, sir, at least at least aside, sir, ni Kap Lumbang retaliated, nakipagpalitan pa po ng putok. Yung mga kasamahan po niya na lumabas po doon sa barangay hall, it was Can you, clearly seen doon sa RD, CCTV footage. Pwede bang submit in this committee the CCTV? Yes, we Kasi will parang submit, hindi Mr. kompleto yung Chair, Your istorya. Honor. Ngayon ko rin Yes, din nalaman. I was informed na nagkaroon nga ng barilan. Kung nagkaroon ng barilan, nag-retaliate ang mga lumbang, edi wala kayong nakuhang witness doon? As- Nagbarilan, ha? Nakipagbarilan. Di yung mga nakipagbarilan sa mga grupo ni Lumbang, di nakita nila kung sino yung mga kalaban nila. As reported, sir, by the provincial director, ilang beses, sir, nilang kinonvince itong mga nakipagpalitan ng putok to give statements to establish, sir, the circumstances during and even after the shooting, sir. But all of them refused to give Okay. statements, sir. Konsyala Lumbang, is this true na sinasabi nila ni PD na yung mga nakipag-retaliate sa balikan ng putukan ay kinausap para mag-witness and they refused? Yung mga sinasabi po nilang ng putok sa kanila, si Mel po kasi kada alis po niya ng barangay, pumupunta po siya minsan sa Manila, sa ibang lugar. Pag po balik kasi, iba-iba po yung mga kasama niya. Kaya hindi ko po masabi sa kanila kung sino yung mga sinasabi po nilang ng baril nagpaputok ng baril. Tsaka sa insidente po, Mr. Chair, sa mismong outpost po ng barangay, ang kasama lang po ni Mel doon, yung isang babae na nagpanggap na nanghihingi ng tulong, at saka yung isang nasa labas na naka-tricycle, nakasama po nung babae na ano po ni Mel doon sa mesa ng outpost. Yung outpost po kasi, Mr. Chair, pagpasok mo, parang maliit na terrace. Tapos, usog ka lang po, may pinto doon po yung pinaka-opisina niya. Noong dati pang barangay hall po yon. Ngayon, dahil naging outpost po doon, yun po yung pinaka-standby po ng mga bantay bayan. Nung oras po na yun, Mr. Chair, dahil ongoing po yung basketball, yung court po kasi nandito sa paggitna po ng bisitas. Covered court, bisitas, tsaka yung outpost. Yung outpost po, dun nakaupo si Mel pagkatapos po nilang naghapunan. Nung naka-stay po dyan sa harap po ng outpost, may pumasok po na babae na kausap po niya na nanghihingi daw po ng tulong. Yung babae po na yon may kasama sa labas na naka-tricycle, nakaupo yung kasama po niya ng tricycle doon sa likod po ng motor. Nakaabang po doon. Yung babae pong katabi ni Mel, kausap niya, parang hindi po nakapokus yung pag-uusap nila ni Mel. Ngayon, yung pong babae na yon, parang nagsiselfone, maya-maya po may bumaba na, sa harap po kasi ng bisitas, may pababa na daan, galing po ng highway. Doon po sa pababa na yon, doon po dumaan yung sasakyan, tas doon po pinagbabaril si Mel. Tas yung babae pong kasama ni Mel doon sa harap, sa loob, lumabas lang po siya na parang wala, na hindi man po natamaan doon sa pagbabaril kay Mel. Nakaupo lang po sila sa iisang mesa. Katabi po niyang doon sa upuan, si Mel, talagang nabaril po. Ito pong babae, wala, ni isa man po tama o ano man po na sugat po sa kanyang katawan. So- Pagkatapos po ng insidente, lumabas lang po na
normal po yung babae. Nakita po yan, Konsehal Sa Lumbang, sa CCTV CCTV? O po. sige, okay. Opo, So we Mr. ask Chair. the submission of all Opo, those Mr. Chair. CCTV para makita po ng mga Mm-mm. members. Did you consider that, investigator? Yung minimension ni Konsehala Lumbang? Because bago ko ibalik kay Chairman Akop, did you consider yung mga aspect ng pagkilos ng dalawang babae na nasabi niya na nandun sa CCTV? Kasi very crucial yun, ha? Yes, Mr. Chair. I-consider ninyo? Yes po. Nakilala nyo yung mga babaeng yun? Yes po. Na-identify nyo? Yes po. So, anong mga binanggit nila sa inyo sa investigasyon? During her interview, wala naman po siyang nabanggit sa amin about dun sa Tagalog ba sila? ibang barangay po, Mr. Chair. Nako. Okay, ibang barangay. So, anong barangay? Barangay Camba, Arayat, Pampanga. Taga-Arayat din. Yes, Mr. At yung Chair. isang kausap niya na isang babae din, same barangay. Same barangay po. Doon din sa ibang barangay. Yes, Mr. Chair. Sige, si ano muna, tapusin na natin si Chairman Akop. Sige, go ahead, sir. Thank you, Mr. Chair. Saan po ba ang exact place kung saan binaril si Kapitan? Sa terrace po ng barangay hall, lumang barangay hall, Mr. Chair. Tama po yung sinabi ni Konsehala na may kasama siyang babae doon? Yes, Mr. Chair. Yes. Sino pa ang mga kasama niya ron? Yung mga bantay bayan po niya, Mr. Chair. So, tama po ba yung sabi ni RD na pagkaputok kay Kapitan, nakipagpalitan ng putok po yung mga bantay bayan? Tama po ba yung pagkarinig ko? Mr. Chair. Yung mga bodyguard po, Mr. Chair. Nakipagputukan. Yes, Mr. Chair. Not the bantay bayan. Okay. So may bodyguard pala rin si Mayor na nandun sa terrace. Mr. Chair. Ay, si Kapitan. Yes, Mr. Chair. Yes. Chairman Akop, she's raising her hand. If you Mr. want to, Chair. Sige, go ahead po. ma'am. Opo. Sa outpost po, dun sa Lumang Barangay Hall, wala pong tao sa harap. Kahit po makikita dun sa CCTV. Wala po. Ngayon, yung mga bantay bayan po, wala rin pong nakatabi dun sa kung saan nakapwesto si Mel. Dahil ongoing po yung basketball liga, nandun po sila. Dun sa mismong CCTV po, kahit na panoorin ninyo, walang tao po dun sa harap ng mismong pangyayari kung saan po tumigil yung sasakyan na bumaril po dun sa bintana po ng outpost, Mr. Chair. Pero Konsehala, Opo. totoo yung nakipagputukan yung inyong mga security ng iyong asawa. Dun po sa CCTV, Mr. Chair, hindi ko po masasabing bodyguard ni Mel yun dahil hindi ko po sila nakikilala, Mr. Chair. Dahil pag po, kagaya nga po ng sabi ko, kada balik po ni Mel sa barangay hall, sa barangay iba-iba po yung mga kasamahan niya. Dahil minsan po galing siya sa Manila, minsan po galing sa ibang lugar, iba-iba po yung mga kasamahan niyang pumupunta. Wala po siyang bodyguard, Mr. Chair. Thank you. Sino po yung mga nakipagputukan? Were you able to get their names? Hindi po, Mr. Chair. Hindi, Ay, yung sorry. police, investigator. We identified one of those bodyguard, Mr. Chair. Hindi, wag mo na sabihin bodyguard. Hindi raw bodyguard. Sabi naman nung misis niya eh. So yung kasama na nakipagputukan. Kaya hindi ko binabanggit na bodyguard eh. Yes, Mr. Chair. So, nakilala nyo. Ilan po ba sila nakipagputukan? 3 po. 3. So, doon sa nakilala po nyo na isa, kinunan nyo ba ng statement? Pinuntahan po ng Hindi. Sagutin mo yung akin. Kinunan nyo ba ng statement? Hindi ko tinatanong kung pinuntahan siya o ano. Kinunan nyo ba ng statement yung
nakilala niyong isa sa tatlo na nakipagputukan? Yes or no? No, Mr. Chair. No. And you never bothered to ask from that person kung sino po yung dalawang kasama niya na nagkipagputukan. Would that be correct? Yes or Yes. no? Yes, Mr. Chair. Yes. Kaya hindi nyo ma-identify. Anyway, kaya ko tinatanong, Iho, kung baby Armalite o regular Armalite, yung dala-dala ng gunman. Kasi, hindi mo naman basta-basta may tago yun eh. Kung maglalakad ka. Paglabas dun sa sasakyan, kitang-kita na firearm yun na mahaba. Naniniwala ka ba ron? Yes, Mr. Chair. And therefore, marami, bago makarating doon sa itaas ng, doon sa terrace, marami ng tao dapat, kasi ang daming tao ron. Sabi nyo, may basketball, may nakaupo sa chapel. Di ba? May nakikita na dapat na merong tao na nakasibilyan, may dala-dala ng M16 na mahaba. Di ba? Wala man lang nakakita ng ganon. Hindi nyo tinanong yung mga tao. Paano nakapasok yung naka-M16 na tao sa isang lugar na ang dami-daming tao? Nakasasakyan po sila, Mr. Chair. Hindi. Hindi naman niya binaril si Kapitan na nasa loob siya ng sasakyan eh. Ikaw naman, investigador. Kailangan lumabas siya doon sa sasakyan, puntahan niya si Kapitan at barilin. Ang pagbabaril ba eh, nandun siya sa loob ng sasakyan? Bumaba po, Mr. Chair, Eh, yung siyempre, gunman. bumaba. Kaya nga, nilapitan niya si Kapitan para siguruhin. Yes, Mr. Chair. Yes. Kaya dapat may mga tao na nakakita na beforehand na may isang tao bumaba sa sasakyan, may dala-dala ng M16 at hindi kayo naghanap ng mga taong ganun kasi yun ang makakakilala kung sino yung gunman. Nag-interview po kami doon sa lugar, Mr. Chair. But ni isa po, wala pong gustong magsabi kung ano man yung nakita nila, Mr. Chair. The hallmark, one of the hallmarks of a good investigator is to be able to convince witnesses to come out. Thank you, Mr. Chairman. Well said. I like that last statement. Okay. Anyway, well, kung meron tayong CCTV, 1 minute lang daw yun. You want to, gusto nyo ba, members, to see kung ano makita natin? Meron, 1 minute. Sige, panoodin natin. Wala kayo nanti ka rin. Wala kayo nanti ka rin. Mapindi na. Ay ta. Yung plaka eh. Hindi, baka, RD, yung ating bang copy ng CCTV nyo, much more complete? Yung kumpleto, meron ba kayo? Saka may nakitang vehicle, Pakita natin yung kompleto, pati yung paghabol ng mga lumabas Ayun, doon sa hall na nakipagputukan. Saka nakita ko yung yung vehicle doon. So dito, sino may-ari ng vehicle? Na meron kasi kayo dito na nakalagay sa report nyo na in-interview si Miss Romy Eltan, owner of the plate number, yun, attached to the vehicle used by the suspects. So may ginamit na vehicle at identified yung may-ari. So ano nangyayari dito sa sa investigation nito? Your Honor, Mr. Chair, we checked the plate number na nakakabit po dun sa Toyota Innova, but unfortunately, sa ibang sasakyan po yun. Naka-registered. Ginamit lang po. So, well, ano yung sasakyan na nakita ninyo? Ano ba yun? Yung nasa CCTV, ano sasakyan yun? Black Innova. At yung plaka na nakita nyo, nakapangalan kay Romy Tan. Tama? Na ang registered sa LTO, anong sasakyan? Anong sasakyan? Yung registered sa LTO.
Van White ata. Parang ganun, sir. Mali. Toyota Van. Kaya naman, tinitingnan mo yung report. Yung report ito, Honda nakalagay dito SUV. Sir, Oo. Honda BRB, sir. Ha? Honda BRB. Ayun, Honda, di ba? Ito, binabasa ko yung report nyo. Alam dyan naman, PD, dapat alam mo to. Anyway, so yung may-ari ng plate number na yon must be also investigated. Dahil bakit naandun yung plaka doon sa Innova? Chairman. Ano nangyari sa investigasyon doon kay Romitan? Yes. Mr. Chair, kinuhanan po namin siya ng affidavit niya during the incident, August 11. Nasa may condo po siya that time sa may Pasig City. So Ngayon, Anong relasyon itong Romitan? Taga saan to? Did you, inimbestigahan nyo ba na mas malalim kung anong relasyon itong taong ito doon sa biktima? sa victim po, Mr. Chair, wala po siyang not related po sila. Ano? Not related? Yes po. Hindi Mr. siya Chair. taga roon sa Arayat? Hindi po, Mr. Chair. Never siyang nagpunta sa Arayat? Never po, Mr. Chair. Chairman. Okay, Chairman Paduano. Anyway, nakausap niyo personally yung Romitan. Yes, Mr. Chair. Okay. So tinanong niyo yung relasyon, pero paano niyo, hindi niyo tinanong kung ba't nagamit yung plaka niya? Ano daw sagot niya doon kung tinanong niyo? Kasi ang interest natin dyan to implicate Romitan is not his personal relationship with the barangay captain, but through the plate. Ano bang plaka? Original pa ba? Original plate Oh, po. now question. Anong sagot niya? Ba't ang plaka niya nandun sa ginamit sa krimen? Innova. Hindi po niya masagot, Mr. Chair, kasi baka po yung mga gunman or yung mga suspects, ginawa lang po yung plaka, inimbento lang po. Sandali. Iyon ang check ko sa iyo eh. Sabi mo original. Tapos ngayon, sinasabi mo na, baka inimbento lang. Ano bang totoo? Inimbento ba? Established ba inimbento lang? O ginamit lang? O ginawa lang? O original? Kasi nung tinanong kita kung original, sabi mo original. Yung pong plaka na naka-attach po sa Honda BRB po niya ni Miss Romy Eltan, LTO plate po, Mr. Chair. Hindi, walang question doon sa naka-attach sa kanya, yung ginamit doon sa krimen. Ano yun, original o hindi? Hindi po. Hindi? Hindi po, Mr. Paano mo nalaman na hindi original? Paano mo nalaman, Corporal? Binerify po namin sa LTO. How did you verify with the LTO? Gumawa po ako ng request No, for ang motor tinatanong vehicle. ko, how did you verify it with the LTO? At saka paano na-confirm ng LTO na hindi yun original? Kasi kasunod yan, kung original yun, kaya kailangan siguro patawag din natin ng LTO. Kasi kung original yun, next question, bakit nandun sa krimen? Ginamit ng mga kriminal. Second is, kung sabihin niya na wala, naka-blatter ba yun? Naka-report ba yun o wala? Diba? It's not all about the relationship between that person of interest na may-ari ng plaka at saka yung kapitan, kundi mismong plaka. Now, tanong, how did LTO during the investigation confirm that indeed, ano yan, fake na plate? Nagpadala po sila sa amin through email ng certification po, which is Certification na ano? yung nagpapatunay po doon sa ownership po ng plate number. Then, Hindi nga eh. Hindi ako abogado hindi rin ako investigador o police, pero alam ko rin mag-imbestiga. Kasi interest dito is that the certificate, supposedly the certificate coming from the LTO that this plate that was used in the crime is fake. Hindi yung certificate na itong plaka na to is, ang ownership nun is si Miss Tan. Di ba, RD? Dapat ang certificate, it's not all about that this plate is being owned by
Mistan. But the certificate should be, this plate that was used during that incident was a fake plate and walang blotter entry or blotter report, walang report sa LTO na nawala yung plaka niya. Yun dapat ang laman ng certificate. Kasi establish yun na kanya nga ang plaka sa sasakyan niya. But the question is, kung original yun, bakit nandun? Na kung sabihin niya nawala, dapat naka-report yun dapat prior to the incident na nawala. Di ba, Ardi? If I may be allowed to answer, Mr. Chair, Your Honor. Sige, go Sir, ahead. when we request for verification from the LTO, sir, the details na nakalagay po, sir, doon sa certification is ang ilalagay lang po nila doon, sir, particular na let's say ABC 123. Ang ilalagay lang, sir, nila sa certification na ito pong ABC 123 ay dapat naka-attach sa isang particular vehicle. So yung bibinigay po, sir, nilang certification, sir, is supposedly itong plate number na nakitang naka-attach po doon sa Black Innova should be attached to a Honda na BRB. Nung nagpunta po, sir, sila the following day, upon receipt nung verification po sa LTO, ang sabi po, sir, nung owner po nitong Honda BRB, nakita po, sir, nila naka-attach pa rin yung original plate po na supposedly ay dapat naman talagang naka-attach po doon. At when the investigator asked, sir, kung na-report ba nila at any given time kung nawala ba ito or inalis po nila, ang sabi po ng owner ay hindi po, sir, nila inaalis yung plaka po na ito. So there is a presumption, sir, na yung ginamit, sir, na plaka na inilagay, sir, doon sa Innova ay kinambal. Yung sinasabi, sir, natin na kinambal lang, sir. So there is no really the LTO will not be in the position to issue certification certifying na yung plakang inattach doon, sir, sa Innova na ginamit, sir, ay original or even kambal, sir. Pero RD, kahit sabihin mo the difference between the time when the crime was committed, sabihin mo nga kahit 2 hours. No? 2 hours lang. Pwede rin, di ba, na binalik lang yung plaka? Pwede rin, di ba? It's a possibility, sir. It is a Okay, now, possibility, sir. ang sinasabi ko kasi, that's why siguro, Mr. Chairman, in relation to that, dapat i-check natin sa LTO. Kasi, kung ang basis lang, no, ang basis lang ng certification is that indeed this plate was still there, attached to that vehicle, no, but that was 24 hours after the crime was committed, walang assurance. Di ba? Tama, RD? Di ba? Kaya ang sinasabi ko, supposedly, the certificate coming from the LTO is a certificate that indeed, that plate being used, siguro kailangan, mas may tayo na technology no? Na how to, kasi nakunan nga ng plaka kaya nga nasundan di ba? Now, next question is, kung walang capacity ang LTO to confirm if that plate that was used was fake, or better, the investigation should not end there. That certain misstand is not involved in the crime. Tama, RD, di ba? Kasi wala rin Not because the owner or misstand show a proof, dinala yung kotse sa LTO, nandun yung plaka, pwede natin sabihin na hindi fake. O fake, di ba? Tama, RD? I agree, Your Honor, Mr. Chair, sir. So, Mr. Chairman, siguro we'll call the attention of LTO also with regards to that. Kasi hinahanap natin dito na proof is that confirmation coming from the agency which issued that plate na indeed hindi fake o fake ang ginamit. Tama, Ardino. So, Chairman, siguro, we have to take note on that ng LTO dapat. Kasi ito, isa kang classic case din, di ba? Nakuna ng plaka. Pero sinabi, no, the following day, sabihin pa, before the 24 hours, nandun pa rin yung plaka. Dinala doon si LTO. Ma'am, sir, hindi po. Fake yun siguro kasi nandito yung plaka. But that is not 100% sure tayo, di ba? So, ganon siguro, RB. Chairman, kailangan ma-check natin yung LTO with regards to it. Kung wala sila, may problema sila dyan, question sa technology to check. 1 minute. Dapat siguro, yan, pagtuunan ng pansin niya ng LTO. No? Paano gamitan ng talagang isang teknolohiya na ma-confirm yan na fake ba yun?
o original. Now, Chairman, ako lang, medyo ano lang ako doon, kasi doon sa CCTV, ako personally, itong CCTV lang na pinakita, not the whole CCTV pa na mahaba, itong pag-exit, nung pagbaba at saka pag-exit, Ardi, medyo malinaw na medyo, kumbaga, kumbaga mayroong contact doon sa loob. Tawagan ng iba doon, parang may last minute Gito. And maybe that lady is the one who set up. She was the one who reported the last minute information that the barangay captain is there. Kasi, tingnan mo yung pagbaba. Ang bilis lang eh. Bilis lang. Yung operation na nakuha nila for not less than 1 minute. Kung hindi yun in-splice pinutol-putol. Kasi tingnan ang pagbaba, makita ang pagbaba. Then, binanatan siguro sa loob. Ay wala namang putok, hindi marinig. Pero bumalik agad, tumatras eh. Well, in fact, kung tingnan mo doon sa paglabas, yung isa nga nag-guide pa eh. Diba? So, ang bilis. Na in such operation, ito si Chairman Akop, alam ni Chairman Akop to, mas alam nito eh. In such operation, Chairman, di ba? Hindi mo pwedeng gawin yun kung wala kang tao dun sa loob na magre-report na nandito na. Tapos yung striker, malapit lang. Di ba? Kasi ang bilis eh. Pagbaba, wala kang 1 minute eh. Dagdag natin. Withdraw ka agad. Chairman So, Pagano. ang sa akin lang, that lady should be investigated deeply. No? Palaliman natin. Now, yung investigator, saan ba yun? Chairman Paduano, isingit ko lang to doon sa sinasabi mo kasi may binabanggit ka na crucial yung nasa loob na tao eh, di ba? Yung, lalo na yung dalawang babae. Meron kasi kayong sinabit sa aming report ngayon. Meron ditong in-interview na mga witnesses, dalawang babae. Sino to? Sila po yan, Mr. O yan, katulad yan, sila to. Ito yung mga witnesses na nando sa loob na sinasabing hindi taga ron. Yes, Mr. Chair. At according kay Konsehala Lumbang, hindi, gusto namin makita yung kasi doon sa kanina presentation, wala yung dalawang babae na lumabas eh. Yung complete CCTV, nasaan? Raw. Yung raw. Kasi 1 minute lang yung raw. O kasi kung ito yung na-interview nyo, at ito yung nasa loob, sige, tingnan natin. With all due respect to sige, wait. Mamaya ituloy ko lang. Wait. Para hindi lang ako maputol. Tapusin muna natin si Chairman Paduano. Sige, sir. Hindi, anyway, sinimulan natin yung sa dalawa pa, akala ko isa lang, isang babae lang, dalawa pala. Yung kausap po ni Barangay Chairman, isa lang po, Mr. Chair. Bakit dalawa sila doon sa pinatawag nyo? Yun po yung kasama nung babae po, sir. Kasama saan? Doon sa Kasama po dun sa lugar, Mr. Chair. sa lugar ng insidente. Yes, Mr. Chair. But yung kasama po niya is umalis po nung nangyari yung insidente. Yung naiwan po yung babae na nasa loob. So before the incident happened, yung isa umalis. Before o nung nangyaring insidente, saka rin umalis. Before, Mr. Chair. So hindi pa nagkaputukan, umalis na yung isa. Yes, Mr. Okay, Chair. now ang question. Sabi mo kanina, ano yung establish na hindi taga ron? Taga-ibang barangay po, Mr. Chair. Hindi taga ron. Yes, Now, Mr. Chair. paano nyo binitawan na they are not involved? Base po dun sa interview namin po sa kanya, Mr. Chair. Anong tinanong nyo sa interview? Ikaw ba mismo nag-interview? Yes, Mr. Chair. Sige nga, paano mo tinanong? Una po, Mr. Chair, tinanong ko po siya kung bakit siya nandoon sa lugar. Anong sagot niya? Sabi po niya, Mr. Chair, kakamustahin lang daw po niya si victim, si Mr. Lumbang, Mr. Chair. Then, nakita po niya si Mr. Lumbang. Hindi, ang tanong mo dapat. Nung sinabi niya sa iyo na kamustahin niya, next question mo ano? Nung sinabi ko po sa kanya na ano yung mga napag-usapan nyo nung nasa loob. Mali. Mali ka.
Dapat ang next question mo, bakit mo siya bisitahin? Kaano-ano mo ba siya? Yung Ganito, Corporal, establish ba anong relasyon nila ni Kapitan? Na-establish mo ba? base po doon sa naging investigation po namin, sa interview din po namin doon sa babae. Ito pong babae na to, humabol po ng SK chairman, pero natalo doon sa barangay nila. Naging sponsor po niya si victim. Dali. Sabi mo kanina, hindi sa barangay, taga-barangay, tapos tumakbong SK chairman sa barangay. SK chairman po doon sa barangay po nila. Sa kabila, Yes po. not Kung hindi doon sa doon sa Lakyos. pinangyarihan. Tinulungan Mr. ni Chair. Kapitan. Yes po, Mr. Chair. Ako, konsyala, kilala mo ba yung babae? Hindi po, Mr. Chair. Hindi ko po siya kilala. Hindi, may problema tayo dito. Chairman Dan, may problema tayo dito kasi alangan naman na ito konsyala na. Ang asawa niya kapitan. Tapos may tinutulungan sa kabilang barangay. Kahit man lang hindi niya alam. Ay, Medyo may problema tayo dito, Mr. Chairman. So, Mr. Chair, anyway, wala po yun. Mr. Chairman, ako, Hindi. yes ma'am. Mr. Chair, ganito po yun. Nung insidente pong yun, hindi ko po siya kilala. Nung pong nalibing na si Mel, bigla pong siguro 2-3 araw, pumunta po sa bahay namin yung babae. Kasama po yung kanyang tatay. Akala ko po, ordinary lang po na pupunta sa bahay, manghihingi ng tulong, dahil kasamahan po yung taga-Kamba po na kaibigan po ni Mel. Ngayon, akala ko po na ayun, yun nga, humihingi po ng tulong dahil meron daw po siyang papatulong na yung sasakyan daw po niyang motor nasa munisipyo, nasa police station. Eh ako naman po, akala ko ordinary lang po na ganun lagi na may naghihingi ng tulong. Sabi ko nga po, bakit? Ano ba naging problema? Kinuwento nga po niya na kasama siya dun sa insidente kay Mel. Ay doon na po ako nag-ano na, ba't nandito? Ba't siya pumunta? Eh nakausap na po pala ng mga kapulisan natin yung araw bago pumunta sa amin. Napuntahan po daw yung police station nung araw, yung pumunta po sa amin Sabado. Friday daw po pumunta sa police station, inimbitahan daw po para makausap siya. Ngayon, hinabilinan daw po na pupunta sa akin para kausapin ako. Ngayon, nakausap ko na po siya, nalaman ko na siya pala yung babae na nasa CCTV. Ngayon, tinawag ko po si Chief Freddy Webb po, tinawag ko po kayo. Pinapunta ko po sila sa bahay. Sabi ko nga po, ba't nandito to? Dapat kayo yung makausap, kayo yung mag-ano. Hinayaan ko po silang sa bahay namin dahil nandun na po yung babae, sila po yung tinawagan ko. Nakausap na po pala nila, naimbestigahan, at nakuhanan na po ng salaysay nila. Yun po, Mr. Chair. Kaya noon araw lang po na yun, doon ko lang nakita yung bata. Hindi mo kilala. Hindi ko po kilala, Mr. Chair. Anyway, so ang babae, sabi niya doon sa interview niyo, kinausap niya yung kapitan dahil tinulungan siya nung SK election niya. Yes, Mr. O, Chair. nang tanong, bakit siya pumunta doon? Tsaka humingi siya ng tulong para sa tricycle niya Para makuha na po daw. para makuha niya. Opo. O, bakit sa iyo? Time po. Nasa sa kanila po yung sasakyan. Yung Hindi nga, bakit sa iyo? Bakit siya humingi ng Hindi tulong? ko rin po alam dahil nung nalaman ko po na siya pala yung babae na nasa outpost kasama ni Mel, hindi ko na po siya hinarapan. Kasi ano na po ako noon, nag-hysterical na po, gusto ko po siya siyempre sa oras na po yun, nakita mo kung sino yung kasama ni Mel nung mabarel na nalaman namin na isa po siya sa mga nag-text sa mga ganun po yung ko kaya Nag-text Sila- sa ano po? Saan nag-text? inano po namin na dahil nandun siya, bago namatay po si Mel. Doon po sa CCTV, nakita namin So meron kayong presumption na sila nag-text doon sa yun mga po yung suspect? ko, kasi nakita po namin sa Oy, CCTV, nandun. Sinabi niyo ba kila investigador Sila Freddy? rin po yung nag-aano sa amin na may babae doon sa loob. Kada punta po kasi, nung nakabulol kasi si Mel, si Chief
Freddy Webb, lagi po siyang pumupunta sa amin at nakakausap, nagsasabi nga po kung ano na yung imbestigan na gagawa nila. Tapos doon sa CCTV nga po, nasabi nila sa akin na Okay. may babae. Okay, Mr. Freddy Webb. So, Mercado. Sandali po, Chairman. Sige, ikaw na, Chairman. go ahead. Anyway, ganito lang po, RD, talagang ano to na medyo malabo talaga. Ako personally. Now, RD, Chief of Police, tsaka investigador. Chief, ganito po, Opo, sir. di ba may witness kayo? Doon mismo sa insidente, di ba? Opo. Okay. Saan niya raw nakita? Saan ba siya doon? Doon nga po, sir, sa may nakaupo siya doon sa may chapel po. Labas ng terrace. Hindi po. Katabi po. Hindi, magkaibang building yon. Magkatabi po, sir. Magkatabi pero 6 to 7 meters. Opo. Oh, hindi sa bidabit, sinabi niya ba na may babae prior to that incident? Nakausap ang kapitan? Meron po. Sinabi niya sa pidabit niya? Sinabi niya wala. Meron po. O, pakisubmit nga yung affidavit niya. Sigurado ka, CD ha. Baka wala. Hindi kasi ako RD. Ako RD personally, dapat yung babae sa person of interest. Kasi, unang-una, anong business niya now is claiming, during the she claims that kinamusta niya yung kapitan. Ganun ka, tapos may nangyari. Tapos he was there, tapos may kasama siya isa. Yung kasama niya isa, ano naman yung papel ng isang babae na yon. Di ba hindi nga, sabi ko nga, alam to ni Chairman ako, palam din naman pulis to Yun yung last minute dito Ako personally, yan yung nag-report. Kaya ang bilis ng operation, hindi na sila naganap. Pakita mo talaga. Kasi kung hindi na-confirm na nandun, maghanap pa yon tapos ba't doon talaga sila dumaan sa pinakamalapit. Di ba? Na pagbaba mo, binanatan na kagad. Then, wala ngang napaka-precise Di ba? Napaka-precise. Wala ngang 1 minute yung operation. Di ba? So, I do believe that there is somebody that reported that the barangay captain is there during that time. Ako 101% sure ako doon. Ang hindi lang sigurado kung sino. Kasi hindi gano'n ang operation kung walang eksaktong report last minute. Di ba, RD? Pero hindi lang ako sigurado kung sino nag-report last minute. It might be not the lady. It might be somebody else. But kung akong tatanungin, hindi ko pa nakita yung CCTV, pero ang tatanungin, inamin niya naman na yung babae, kausapin, inamin niya rin na nandun siya, kinumusta rin sa kapitan, siya kaagad ang first na, dahil hindi siya taga roon, siya kaagad ang first na in priority sa persons of interest that gives the information that last minute nandun siyang kapitan. Chief sabi mo kanina nandun sa affidavit Yung affidavit na sinasabi mo, yung affidavit ng witness nandun din yan kay ma'am, no? Kay konsehal. Kasi, Chief, kasi kung sa affidavit mismo, nung witness nyo, wala yung babae doon, may problema po kayo. Pwede talagang, tawag dito? Witness na para guluhin ng investigation. It's either sinubukan kayo anyway, RD. Chairman, yun na muna. Oo, medyo malalim to. So, sige, bago tayo mag-proceed sa susunod, hindi, muna tayo, CCTV tapos kay prosecutor, tanongin lang natin estado ng kaso. Then, we'll go to the next, yung kay Hipólito. Sige, ito, yung CCTV. Yan ba yung babae? Yan ba? Hindi po, Mr. Chair. Hindi, okay. Yung nakakulay puti kanina. Ayan, yung nag-ano ng upuan. Ayan siya.
Ay, natamaan na siya. Ayun, yumuko siya. Alam nila eh. Alam nila kung nasaan. So, I'm pretty sure merong ano yan. Ayun, yun, yung mga yan, yung mga pumutok na yan, yung nag-retaliate na yun, no? So, hindi nyo ba na-interview yung tatlong yun tungkol doon sa dalawang babae na nandun sa loob? Corporal Mercado? Corporal Ramirez, Mr. Ramirez pala, I'm sorry. Hindi nyo ba na-interview? Na-interview po, Mr. Chair. Ano sinabi nila tungkol doon sa dalawang babae na nandun? Kasi isa, nanggaling sa loob eh. Yung pumutok, yung umabol ng baril. Nakita mo? Nabol niya eh. Pretty sure, nakausap niya yung, nakita niya yung dalawang babae doon. Ay, isang babae na nasa loob. Di ba? Regarding po dun sa kasamang pumutok ni Yes, Mr. oo. Lambang. Actually, Mr. Chair, hindi po sila nagsasabi talaga kung ano po yung ano eh. Tikom po talaga yung bibig nila. Nung Mr. Chair. tatlo na nandun. Yung isa, nakita ko kasi isa nanggaling sa labas eh. Yung dalawa, nanggaling sa loob eh. Yung isa pong identify, Mr. Chair. Doon sa tatlo. Yes, Mr. Chair. So, hindi siya nagsasalita. Yes, Mr. Chair. So, anong ginawa ninyo? Yun na nga sinasabi ni, ni Chairman Acop eh. Di ba? Makikita ang galing ng isang investigador kung mapapagsalita niya yung mga witnesses. Mr. Chair, Yes, Chairman Acop. kasi hindi nila may paliwanag bakit nandun yung tatlong yun. At bakit may dalang baril. Yung bang pinutok nila, lisensyado pa. Yun ang, alam nyo, pulis kayo eh. Dapat yun ang nakikita ninyo. Kung ayaw nilang mag-testify, yung tao, sabi mo, kitang-kita, pumutok ka. Di ba? Yung sinabi ko, yung huling statement ko, one of the hallmarks of a good investigator is to be able to convince the witnesses to come out and testify. Yun. Bakit hindi mo pala ng kaso ng obstruction of justice kung ayaw niyang mag-testify? Bakit hindi yung pag-explainin? Bakit ka may baril? Yung bang baril mo, lisensyado. Hindi nyo kinukompleto eh. Di ba? I do not know. Kaya nasasabi ko, kulang siguro yung natutunan mo sa criminal investigation course. Tanong ko, did you doon po sa privilege speech sa resolution ni SDS, nakalagay dito. He also referred to speculations about the killings being connected to illegal activities, political rivalries, and upcoming elections. In the case of Barangay Captain Mel, ano ang nakikita niyong motibo? Just like the question asked by the Honorable Barbers a while ago. Mr. Chair, yung nakikita po namin na possible motive dito is power struggle, Mr. Chair. Power struggle, Mr. Chair, yung Yung tanong ko, political or electrical? Sisiguruhin mo. hindi po sa politika, Mr. Chair. Hindi politika? Ay anong klaseng struggle? Power struggle, Mr. Chair, considering na yung victim is dating member po ng Gun for Hire. Yung si Kapitan. Yes, Mr. Chair. Meno, anong kaso ang dahilan? Bakit siya ay nakulong? Mr. Chair, based po dun sa records, si Mr. Lumbang po, na-charge po siya for 2 counts of murder and frustrated murder. That's why nakulong po siya for 16 years in Muntinlupa.
Okay. Madam Konsehala, totoo po ba yun? Allegations na yun? Mr. Chair, wala pong ganun. Na-serve na po niya yung case niyang yun. Hindi. Opo. Sige, ako na ang magtanong. Opo. Totoo ba na nakasuhan yung asawa niyo ng murder at saka frustrated murder? Opo, Mr. Chair. Nasentensyahan po ba siya? Opo. O di totoo yung sinabi ng ating investigador? Pero hindi po siya gun for hire na sinasabi po niya, Mr. Chair. Ano ang basehan mo, Iho? Bakit mo sinabi na gun for hire yung nasirang kapitan? Based po dun sa intel report ng PNP, Mr. Chair. Intel report. Okay. Sige. So, ano po, pwede bang ipaliwanag nyo sa amin? Ano yung sinasabi po nyong power struggle? Sino po ang kalaban ni Kapitan dito sa anong sinasabi nyo nung power struggle? Mr. Chair? Uy, dapat alam mo yun. Mr. Chair? Mr. Chair? Sandali Go lang ahead. po. Nagtatanong pa po ako eh. Wait, Hindi pa sumasagot yung Sorry. tinatanong ko eh. Chairman Akop, you have the Sorry, floor. sorry po. Ano yung sagot mo ron, Iho? Paliwanag nyo nga sa amin dito, yung ano yung klase ng power struggle? Based po dun sa background details po ng victim, siya po ay miyembro ng Gun for Hire. And So, yung mga kasamahan po niya is parang nagkaroon po ng konting tension sa kanila dahil po nagkahiwa-hiwalay. Then yun po, parang naging labanan po sa pwestuhan ng nangyari kung sino yung magiging pinaka... magaling? Parang ganun po, Mr. Chair. Oh, napanood ko na sa sine yan. Ilang sine na napanood ko yan tungkol sa mga hidwaan ng mga assassin. Di ba? Ganun po yung teorya ninyo. Yan po yung nakikita namin sa investigation po namin and based po dun sa mga report po. Yes. Thank you. Ano po yung gustong magsalita yung baba? Yes, Konsehala, now you are recognized, please. Opo. Sorry po kanina. Mr. Chair, ang naging ano po ni Mel dito sa naging resulta po ng pagkamatay niya, politika po, Mr. Chair. Dahil siya po ay nakaano pong hahabol ng Vice Mayor po, Mr. Chair. Dahil nalaman po nila na hahabol siya ng Vice Mayor, mula nung nakaano po siya nabalitaan po nila at pinahayag po niya na hahabol siya ng Vice Mayor. Ganun po yung ginawa nila, Mr. Chair. Sino naman po, madam, yung mga kalaban niya sa Vice Mayor? Nung panahon po na yon, wala pa naman pong nakabalitang hahabol, Mr. Chair, na ibang ibang grupo. Pero siya po nahayag na po niya, nahahabol po siya na mayor. Sino yung incumbent Vice Mayor no? Yung pong amin pong dating Vice Mayor Bon Alejandrino po, yun po namatay, Mr. Chair. So, hindi naman po siya siguro ang... Hindi po. Paano po yun sa siguro na hindi siya? Kasi sigurado po yung sagot po nyo, hindi po. Hindi po siya, Mr. Chair. Hindi po. Opo, hindi po yung namatay na Mayor Bon Alejandrino, Mr. Chair. Sino po kaya? Kasi Vice Mayor, yung position na yon, di siyempre yung nakaupo na Vice Mayor dapat ang una natin tignan, di po ba? Hindi po. Ha? Hindi po, Mr. Chair. Hindi po. Sino kaya? Sino kaya masasaktan kung yung asawa po ninyo ay mag-aambisyon na maging Vice Mayor? Meron po ba kayo alam? You want to answer? Sorry, Mr. Chair. You want to answer it? No, Mr. Chair. Ayaw mo. Ayaw daw, Chairman Akop. Kasi natatakot. Sigurado. You want sa executive session. Mamaya na lang.
Want sa executive session. Sino ang mayor ninyo Mr. ngayon? Chairman ako, may gusto atang ano sasabihin mo? Konsehala Lumbang? Hindi ko po siya masasagot, Mr. Chair. But, Yung sa sinasabi niyo pong executive session, okay po. sige, mamaya mag-decide po tayo. Chairman ako, go ahead. Sino po ang mayor ngayon ng inyong lugar? Si Mayora Madir Alejandrino po, Mr. Chair. Mayora Maria Lourdes Alejandrino po. Maria Lourdes Alejandrino. Ito po ba si Mayor Alejandrino, nakalaban ng mayor ng asawa po ninyo noong 2004? Hindi po. Si Mayor Bon po. Okay. Sige. Now, PNP, did you ever conduct a complete background investigation dito po sa nasirang kapitan? Siguro kay PD. Yes, Your Honor, Mr. Chair. When we conducted an investigation with regards to... Remember, CBI yung tinanong ko Yes. Complete background investigation. We have based our the background investigation based on the report of our intel na dito po sa Arayat, Your Honor, Mr. Chair. Meron po sila dati, dito na yung tinatawag po nilang HMB or Yes. Mukbo Mapagpalayang Bayan. Just like what I discussed to you when we have an executive session, Your Honor, Mr. Chair. And then nahati po ito. Nagkaroon po ng RHB. And then ang magkakasama po ito sina Mayor, dating Mayor Alejandrino, Mayor Bon Alejandrino. Yung lalaki. Yes, Your Honor. Okay. And then si Mel Lumbang, Hipolito, and certain, meron pa po mga grupo. And then po, based dun po sa HMB, nagkaroon po yan ng RHB, and then Arayat, revolusyonaryong hukbo ng Arayat, guerrilla ng, yun sir. Doon po sir sa HMB, sa revolusyonaryong guerrilla ng Arayat, ang nagsama po doon is based on sa intel report po namin na Your Honor, Mr. Chair, si Bon Alejandrino and Hipolito, and doon naman po sa allegedly grupo ng Pintados na andun naman po si Mel Lumbang. So, based doon po nagsimula yung dating awayan nila. Doon lang po kami nagbase doon sa intel report namin, Your Honor, Mr. Chair. Okay. With your indulgence, PD. Yes. Bakit hindi nyo tinanong? Alam nyo pala yan, may intelligence report kayo. Bakit hindi nyo tinanong kung sino yung tatlong nakipagputukan? Your Honor, Mr. Chair, after nung incident, sir, gabi pa lang bumaba na po ako dyan sa Arayat. And once, when I saw the CCTV, nakita ko rin po kagad yung tatlo. And then I immediately, together with the Chief of Police, kinausap. During that time po, nandun po is yung anak po ni Ma'am Lumbang na konsyal din po ng barangay. At ang sinabi po nila sa amin, dahil nga po sir, nagdadalamhati pa sila, dahil nga po, alam naman po namin, nakilala po nila yon yung tatlo. So pinabayaan po namin muna sila na dalama kasi sila na po yung biktima, bakit daw po pupintiryahin pa namin yung tatlo. Ang sinasabi ko, kung lisensyado naman po, Your Honor, Mr. Chair, yung baril, wala mong problema doon. Dahil kasi po sila yung direkta na nakakita po. Kung kukuha po tayo ng witness, sila po yung maganda na makuha po natin ng witness. But unfortunately, hanggang sa araw po na ito, hindi na po namin, kumbaga nawala na po sa Arayat yung tatlo na yon. And we exerted all our efforts para sir malocate. However, hindi na po namin na kita po yung tatlo. Your Honor, Mr. Chair. Kasi noong pa sana, unang-una, kasama na dapat sa investigasyon nyo ron. Yes, sir. Yes, sir. Yung tatlo na yun. Yes, sir.
Unang-una, sila ang nandun eh. Opo, sir, Your Honor. Pangalawa, sila nakikipagputukan Yes, sir. at sila ang makakakilala kung sino yung mga gunmen. Di ba? Yes, sir. Thank you, Mr. Chair. Chairman, just clarification lang, Chairman. Sige. Go ahead. Ang lalim na nito. isa Chairman lang. Paduano, Thank before you, we Mr. proceed Chairman. sa next item. Hindi, kasi based on the holdings, no, enter report and holdings of mentioned by PD, bali nagdalawang grupo, di ba? From HNB, naging region guerrilla of Arayat, revolutionary guerrilla ng Arayat, then ang yung isa, ano yan, Pinta. Yeah. Hindi, so, ito, Okay. so yung Melumbang is with the RGA. Si Melumbang. Tama. Sila former mayor, the late mayor, 'di ba? Ano na yung si Alejandrino? Asawa, Mayor. Asawa niya mayor, 'di ba? Pero former mayor din siya, 'di ba? Okay. Now, ang kasama niya si Hipolito. Tama. Doon sila sa anong grupo? Hukbo. RHB? RHB. HMB, sir. HMB. Hindi kasi originally HMB. Yes, sir. Humati. Yes, sir. 'Di ba? Yung grupo nila Lumbang nag-RGA. Yes, sir. Okay, sila ang HMB na natili. Ano, sir? Yes, sir. Yes, sir. Okay, na natili. So kasama ni former Mayor Leandrino itong Hipolito. Yes, sir. Yes, sir. Okay, now tanong. Kasi ay 2 months after, almost exactly 2 months after, namatay yung Hipolito, Federico Hipolito na councilor Councilor, sir. ng Arayat. Yes, sir. Tama? Yes, Your Honor. Now, tanong, ito bang Federico Hipolito, itong Hipolito that you mentioned, Yes, Your Honor. Nakasama? Yes, Your Honor. Mr. nakasama ng former mayor doon sa HMB? Yes, na Your Honor, original. Mr. Chair. Okay. So, Mr. Chairman, tingnan mo yung Silumbang, Kapitan Melumbang, namatay noong August 11 na nag-split o humati doon kay HMB. Ang naiwan sa HMB si Alejandrino at saka si Hipolito. Now, August 11, namatay si Lumbang. Kung ang motive kung ang isang established na motive is not politics, it's all about power struggle. Hindi electric power power struggle, hindi rin political struggle. Struggle within sa group na yon. Okay, now, tingnan mo ang pattern, kung ang namatay na Hipolito is the same Hipolito na na-mention ni PD na may dossier sila na HMB also with former Mayor Alejandrino, o di gantihan, pwede i-establish natin nagkagantihan. Pwede ba, Your PD? Honor. Yes, Your Honor, Mr. Chair. But makikita po natin, considering na sila po, yung mga grupo is pumasok na po sa politika, that is why, kaya po nakikita natin, pag may nangyari na insidente, is politics po kagad. Pero, pag titignan po natin yung ugat po, Your Honor, Mr. Chair, makikita po natin. Pero pwede rin PD na hindi, wag natin i-dichotomize. Di ba? Pwede rin na, Yes, sir. di ba, it started with We their are not group. discounting, sir, the Di ba? possibility of... It started with their group, but later, magkaiba sila sa politika, di ba? Opo, sir. Di ba? Tama? Yes, sir. Yes, sir. Pwede rin na ng grupo is not anymore existing. Yung mga allegedly, as alleged, gun for hire, etc., na pwede rin na yung mga armed elements na nandun is for their own protection, either illegally acquired yung baril or legally acquired. Di ba? But for their own protection, not anymore with regards to the problem within the group at the time, na gun for hire, but because of politics na. Pwede rin, di ba? Magkaiba sila sa politika Etong Hipolito, kalyado to ng mga Alejandrino until now, before his death. Pwede rin, di ba? Pwede rin na nagsimula doon sa grupo-grupo, now, politika na. No? PD, pwede rin, di ba? Anyway, RD, you have a lot to do. Ang maganda dyan, si SB member Hipolito, we invited them as well. Andito rin po sila, di ba? Andito ba si
SB member Hipolito? Hindi, yung kapitan pala, yung kapitan. Si Kapitan Trinidad. Andito yung Kapitan Trinidad ng Batasan sa Arayat. Asan? Ayan, Kapitan. Siguro maganda pakinggan din po natin siya. May alam siya tungkol doon sa pinatay na konsehal ng Arayat na si Konsehal Hipolito. Sige, i-segue na po natin. Kapitan Trinidad of Arayat, Batasan, recognize na po kayo. Ano nangyari po dyan sa kamay niyo? Magandang hapon po, Mr. Chair. Yes. Ako po si Kapitan Julito B. Trinidad ng Barangay Batasan, Arayat. Nangyari po itong kami ay mag-a-attend po ng medical mission sa isang barangay sa Telepayong. Nang kami po ay tumatawid ng daan ni nasirang SB Hipolito, ay bigla po akong nakarinig ng putok. At yung pong putok na yon, ako po ay nasubasob. Nawalan po ako ng ulirat sa sandali. Nung pong mawala na yung putukan, ako po ay tumayo at dagli-dagling pumasok ng barangay covered court dahil nandun po yung medical mission. Yun lamang po ang aking nalalaman, gawa ng yung pong narinig kong putok ay nanggagaling po sa aming likuran. Your Honor. So, yung ano yan, tama ng bala? Yung pong unang putok, if I can remember, 3 putok po, tinamaan na ako. Hindi ko po naramdaman, pero nung nakita ko na po yung dugong lumalabas at yung mahapdi na ang kamay ko, doon ko lamang po talaga nalaman na ako tinamaan ng sabihin nating balang ligaw. Anong nalalaman po ninyo sa pagkamatay ni Konsehal Hipolito? Sa kanyang mga kaaway, sa mga nadinig niyo po dito ngayon? Wala po akong nalalaman. At yung pong kaninang nadinig nyo na si Hipolito at saka si Mayor Alejandrino ay magkasama doon po sa HMB? Hindi ko po masasagot yan dahil sa katotohanan po, ako'y 40 years na nagtrabaho sa abroad. Matagal po akong nawala sa amin. At nitong 2021, umuwi ako at tumabol po ako ng SB ng Bayan 2022. So sa mga kasamahan ko po ngayon, wala po akong alam na personal background sa kanila. Kahit kay nasirang Kambal Hipolito. Okay. So, wala ko kayong ma-share tungkol doon sa nangyari sa kanya? Wala po. Wala po akong masishare. Sige, siguro sa PNP na lang para malaman natin yung estado nitong sa Hipolito. Kung ano yung update doon sa kanyang Yes, Your Honor, Mr. pagkamatay. Chair. Sige, go ahead. This is the topic that I requested last time to be discussed in an executive session, sir. But however, magpipidback lang po ako dito na yung pinresent ko po sa inyo last executive session, may naaresto na po tayong isa. And we are just, naipile na po natin ang kaso and we are just waiting for the warrant of arrest para po lumabas and maiserve po natin sila. And again, sir, kung pwede po ulit kami na mapagbigyan po sa executive session para po madiscuss ko po lahat yung kasi po may nahuli na po tayo ongoing po. Yeah, oo. Actually, ito nga, binabasa ko yung Opo, sir. report nyo tungkol dito kay kay Hipolito at nandito na yung case status saka yung suspect.
that na-arresto po ninyo nung December 1, 2024. At nandito na yung latest update. O sige, okay. So, any Chairman. questions, ano? PD. Congressman Paduano. Okay, Your anyway, Honor, Mr. Chair. anyway, nag-request ka ng executive session for a follow-up no update. Yes, No? sir. Opo, sir. Ganito lang pong tanong ko. PD, yung sabi mo kasi, last time kasi 3, di ba? Yes, So may nahuli ng isa. yes, sir. So yung arrest ng isa, based on what? May warrant of arrest? You Follow up, sir, na ano sir, 'di ba sir nung nag-ano tayo ng executive session, dire-diretso po sir yung follow up namin. Na-arrest po namin yung separate case po kasi po meron po siyang baril during that time. sa separate case, Yes, not sir. in the case, the murder case. No, sir. Kaya nga nagtataka lang ako eh. Opo, sir. Kasi kung nakapagpalabas kayo ng warrant of arrest, in short, may witness na kayo. Wala pa po sir. Oh. We are just Kasi- waiting. Kasi ang pagkaintindi ko, kaya naging persons of interest yung 3 is not based on the witnesses. It Yes, was sir. based on the follow-up, continuous na investigation CCTV. being conducted by the Yeah, at Pampanga saka Police through the Officer. CCTV, di Yes, ba? Your Honor, Mr. Chair. Okay. So he was apprehended because of illegal Separate possession. case. Yes, Your Honor, Mr. Illegal Chair. possession of firearms. Yes, sir. Ano yun? Warrant or in his possession? In his possession, sir. Ito, Yes, yung sir. pagkahuli niya. Yes, sir. So walang warrant pala. Wala pa, sir. We Okay. are just waiting, sir. Hindi, ang pagkahuli niya, because you cannot detain after 48 hours, di ba? Opo, sir. So ang detention niya is all about violation of possession of firearms. 10591. Okay. Sige, at least malinaw. Yes, sir. Okay. Now, si Kapitan Barangay Captain Trinidad po. Yes po, Your Honor. So, Kap, nung binaril si Councilor Hipolito, gaano kalayo? Saan ka banda? Actually po, nung kami ay tumatawid ng daan, magkasabay kami. Nung binaril ka, binaril siya. Opo. Kasi sabi mo kanina, tinamaan ka ng ligaw na bala. Na ang tanong ko, kasi parang established na agad, but of course, I will ask the PNP mamaya kung established ba na indeed, naging collateral ka lang or talagang target ka rin ng mga assailants. Now, ang tinatanong ko ngayon, nung nagkaputukan, gaano ka kalayo kay Councilor Hipolito? More or less po, mga may ngitis ang hakbang. Malapit. Nauna po ako sa kanya. Okay, malapit. Opo. Okay, now, next. Based sa ano mo, sabi mo kanina, 3 putok lang, nawala ka na ng malay. Nasubasog po ako. Sorry? Nasubasog po ako. Oo, dahil Kahit saka sa nawala ka ng pagtama malay. Opo. Okay. Now, saan ka tinamaan? Dito Kap. po sa may kamay. Sa kamay. Okay. So, based sa ano mo, ilan ba yung nagpaputok? Yung pong narinig kong putok, marami po. Pero ilang tao? Ilan? Hindi ko po alam dahil ang dinig ko po sa putukan na nanggagaling ay nasa likuran ko. Likuran namin. Okay. Now, PD, based on the investigation, ilang putok bang Your Honor, Mr. Chair, based on the CCTV, makikita po natin doon, sir, na isa lang po, sir, yung pumuputok. so yung actual incident of the crime, may CCTV tayo. Meron po, sir. Isa lang pumuputok. Isa lang po, sir. Mga ilang putok ang ano yung short firearms? Caliber 45, Your Honor, 45. Mr. Chair. Five shots. Your 5 Honor. shots. So na-recover yung slugs. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Okay. So, PD, anyway, nakita mo ba, Kap, yung yung CCTV na sinasabi ni PD? Wala. Nakita mo ba? Nakita ko po yung CCTV noong yung nakamotor na tinuro nila. Hindi, yung actual na putukan.
Nakita mo ba? Wala. Hindi po. Hindi, okay. Hindi po. Anyway, PD, so dahil may CCTV, confirm nyo na isa lang pumutok. And andun din po sir si Chairman Diala ng Arayat sir, and he personally saw na yung back ride sir, siya yung pumuputok. Allegedly, sabi po ni Chairman Diala, sinisigawan pa po niya kasi medyo hindi pa po pumutok nung una pangalawa yung barrel po. According to Chairman Diala, sinisigawan pa niya si Councilor Hipolito, but hindi po narinig. Consider na medyo maedad na po. So nag-jump. Yes sir, yes Your Honor. Anyway, so PD, based on the CCTV and the statement by the witness, malinaw po na si Kapitan is not the target. Is not Yes. one of the target. Yes, It's only Your Honor, Hipolito. Mr. Chair. Yes, So Your collateral lang siya. Malinaw Yes, yon. and based dun sir sa na-arresto natin na suspect, sinasabi din po niya na target po nila is si Hipolito lang. Your Honor, Mr. Si Hipolito lang. Yes, sir. Okay. PD, based on your, of course, naging biktima si Cap, pero based on your background investigation with Barangay Captain Trinidad, malinaw po na si Barangay Captain Trinidad, OFW, then sa 2021 lang siya bumalik. Kasi yun ang claim niya eh. Sir? COP. Yes, Your Honor, Mr. Chair. So establish rin that he is not part of the original HMB at Yes, saka Your Honor, yung Mr. Chair. pagate. Apo, Wala sir. siya. Wala, sir. Okay. Sige, thank you, Cap, ha? Thank you, Cap. Thank you, Yes, sir. Honor. Mr. Chair. Thank you po. Chairman, thank you. Okay, before I recognize Congressman Acop, the chair would like to acknowledge the presence of Mayor Garbo of Balacat, Pampanga. Sir, you Yes, are recognized. Mr. Chairman, thank you po. You are acknowledged. I'm very, very sorry po. No problem. Okay, thank you for coming over. Okay. Sige, Chairman. Kay Mayor muna, kasi dumating siya. Ako kanina nang... will you yield? Chairman, Isa lang naman ang tanong Chairman ko eh. Acop, go Eh, ahead. for Mayor Garbala, kasi Garbo lang, kasi dumating na siya. Hindi, Isa lang ang tanong ko doon. Sige, Congressman Acop, please. Pili, sabi mo may Yes. naresto na kayo, di ba? Yes, Your Honor, Mr. Chair. And it is positive na siya Yes, Your ang Honor. bumaril Si- kay... Your Honor, Mr. Chair. He is the driver of the motorcycle. So, hindi siya yung gunman. No, Your Honor, Mr. Chair. And you arrested the guy because of illegal possession of firearm. Yes, Your Honor, Mr. Chair. 1005, RA 10591. 591. Yes. So, hindi siya yung gunman. Yes, Your Now, Honor, Mr. Chair. In your interrogation of the arrested person, itinuro na ba niya yung tao? Yung bumabaril. Kasi sabi mo, Yes, yun Your ang Honor. driver. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Meron na po tayo, and I will going to discuss Identified it. na. Yes, Your Honor, Mr. Chair. And hanggang ngayon, hindi nyo pa nahuhuli. We are just waiting for the issuance of warrant of arrest, Your Honor, Mr. Chair. Okay. So, a case has been filed already. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Sa We have anong already- korte? Sir, Sa anong korte? prosecutor's officer. Prosecutor. Tama. Kasi Well, we have invited also preliminary investigation Yes, sir. ang mangyayari. the Dahil information of yung lapse Chairman of Acop. time na eh. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Sige. For Thank you, Mr. Chair, Yes, for the... For the information of the body, we have invited the prosecutor Lamberto A. Gonzalez Jr. at yung assistant provincial prosecutor also. They are here, no? If you want to ask questions. Chairman Paduano. Ay, before you proceed, ito natatanong ko. Nagbase ba kayo doon sa suspect that you have submitted to us? Yung babae? PD, yung pong report po ninyo dito, yung witness po ninyo, yung babae, yung nag-identified nung bumaril doon sa sa victim natin kay Hipolito. Yung witness po ninyo na kasi nandito sa report niyo eh. Yung witness doon sa kila Hipolito, kay SB member. Ano? IOC. Hindi, kay Hipolito. Yung kay Hipolito. Kay Hipolito. I just want to be clarified, para at least hindi ako nalito. Parang medyo nalito ako dun sa sagot ninyo eh.
Sir, we have 5 witnesses, sir. Meron kayo 5 witnesses. Yes, Your Honor, Mr. Ilan ang babae doon sa witnesses? Hindi ko kasi masabi yung pangalan nila eh. 2 babae. 1, 2, 3, 4. 4 na babae, Your Honor, Mr. Chair. 4 na babae 2 lalaki, Your Honor. ang mga nag-witness doon sa doon sa suspect. Yes, Your Honor. Yes, yeah, okay, tama. Okay, thank you, Chairman Paduano. Thank you. Thank you, Chairman. Bago ko lang puntahan si Mayor. Mayor, thank you for coming. Anyway, Chairman, balikan ko si Mayor mamaya. PD, so dahil may nahuli na kayo and he admitted that he was involved in the killing of Councilor Hipolito, initially ano ba yung sinabi niyang established na na motibo? Initially, Your Honor, Mr. Chair, siya po at yung gunman is kumuha rin lang po, sir, ng order doon pa po sa pinaka-leader ng grupo nila, Your Honor, Mr. Chair. And if we have arrested the leader of the group, sir, doon po natin, sir, may establish yung totoong... Yung leader na you're talking about, that leader that you're talking about is the third man. Yes, Your Honor, Mr. The third man. Yes, Your Honor. Okay, na of course wala pang warrant at large pa. Yes, No. Your Honor. So they were ang statement ngayon ng isa na nasa possession ng police is that they were just hired Yes, Your Honor. by the third man. Leader, yes. Your Okay. Honor, Mr. Chair. So hindi nila alam yung motibo talaga. Hindi po sinabi sa kanila, Mr. So Your Honor. may background, may holdings din kayo sa dalawa. Meron din po, Your Honor, Mr. Chair. So hindi ba sila involved doon sa allegedly, as you allege, gun for hire na group? Hipolito group naman. Hindi pa natin ma-establish, Your Honor, Mr. Pero taga saan sila? Taga Pampanga din? Hindi po taga Region 3, Your Honor. Hindi taga Region 3, hindi taga Pampanga. Meron pong taga Pangasinan, meron pong Okay. taga Anyway, Batangas, kindly and check meron na lang po po sa para Buanga. mas ma-establish natin ang motive talaga, di ba? Yes po. Kasi pwede naman na ma-check nyo naman yan, di ba? Pati yung third man ngayon, may pangalan na kayo, ma-check nyo yung may holdings, sigurado may holdings kayo. Is he really an original member of the group, of the HCB or RGA, whatever? Yes, sir. Diba? Sabihin ko po sa inyo, sir, during executive session. Okay, anyway, thank you, PD. Mayor, thank you for coming. Nagabol ka talaga. And then, Mayor, protocolan yun, procedure lang, because we want to make everybody to be fair. Thank No? you po. Opo. Because most of the invited resource persons take their time to attend now, and supposedly, just heads up lang, Mayor, supposedly in the next hearing or previous hearing, or next hearing, whatever committee will be invited, if ever you will not be present, please submit to the committee yung excuse letter niyo po. Yes po. Thank you. Thank you Now, po, with sir. that, Mr. Chairman, because the presence now of Mayor Garbo is now in the committee, may I respectfully move to withdraw my motion with regards to an issuance of show cause order for Mayor Garbo. So move, Mr. Chairman. Okay, there's a motion to withdraw the order a while ago to issue a show cause order to Mayor Garbo of Mabalacat. Any second the motion since he's here already? Second the motion. Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Okay, punta muna tayo sa prosecutor para ma-excuse na po natin sila. Siguro, Provincial Prosecutor of Pampanga, si Mr. Lamberto A. Gonzales Jr. Siguro update na lang po dun sa mga cases that was mentioned by SDS Gonzales. Can you kindly give us an update on all those cases? Good afternoon, Mr. Chairman, Your Honors. I prepared the preliminary statement and summary of events leading to the invitation being sent to this representation, if I may, Your Honors. Yeah, go ahead, sir. Thank you po. Go ahead. Thank you, Your Honor. Last week, I received a text message from Judge Brionel Dunuan, and she requested for a meeting with me. And in fact, we had a meeting last Monday around 10:30 p.m. She went to my office. And during our meeting, we both agreed that the probability why she received an invitation from this honorable committee was due to
resolution that she issued 2 years ago involving the case for murder entitled Police Officer Cesar Dalay versus the suspect Rene De Juan alias Jason Alvarez. And she informed me that she will be writing to the Honorable Chairperson that since she's no longer a prosecutor, she's now a judge, that if there are any concerns regarding her previous work as a prosecutor and regarding including this resolution, that any communication be sent to this representation. And in fact, I received an invitation from the Honorable Chairman. That's why I'm present today together with my fellow prosecutors, Prosecutor Calliope de Guzman and Prosecutor Rodave Rueda. So I'll start first with the case for murder entitled Police Officer Cesar Dalay versus Rene De Juan alias Jason Alvarez, which involves the murder of Kapitan Alvin C. Mendoza. I believe this was among the unresolved killings that was mentioned by the Honorable Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. in his privileged speech. So I would like to give a short background leading to the recommendation of Judge Dunuan, formerly a prosecutor, her recommendation to dismiss this murder complaint. Police Officer Dalay was able to present a witness. His name is Jimmy Velasco. And according to his statement, his employment or job is delivery man for canned goods. And the incident happened last April 30, 2022. And around 6 o'clock in the morning, according to this witness, Jimmy Velasco, he was having breakfast at sa isang gotohan located at Barangay Alasas, San Fernando, Pampanga. And according to him, while he was having breakfast, he saw a man walking from the gotohan to a nearby store, and who later on wore his helmet and boarded his motorcycle, and another man boarded the motorcycle, and then they left. And according to this witness, after having breakfast, he delivered the canned goods. And after delivering the canned goods, nag-check daw siya ng Facebook niya. And when he checked the Facebook, nakita niya yung video footage ng pagbarel kay Kapitan Mendoza. And in the same Facebook post, nakita daw niya yung mga photographs ng suspect, yung mga suspects that were posted by the Pampanga Provincial Police Office. So based on that, sinabi niya na mukhang itong isang suspect na pinost sa Facebook ng PPPO, mukhang ito yung nakita ko na nakatayo dun sa gotohan nung nagbe-breakfast ako. So basically, yun yung statement niya na sinasabi niya na in-identify niya yung suspect through the photos posted dun sa Facebook. So ngayon, nung nire-resolve na ni Judge Dunuan yung kaso na to, although that time hindi pa siya judge, as prosecutor, pinuntahan niya ako. Tapos sabi niya, Chief, may problema tong case na to kasi lumalabas na parang na-lead itong witness na ito yung suspect. And in fact, in the case of People versus Nunez, the Supreme Court ruled na, and I quote,
such manner of identification cannot pass the rules of out-of-court identification of photographs as laid down in the said decision of entitled People versus Nunez. Sabi ni Judge Dunuan, formerly prosecutor chief, kasi mukhang nalilid siya, and according to the Supreme Court, that is considered as suggestive identification, which is not reliable and could result, and usually it results to the acquittal. And also during that time, this was 2 years ago, nagkakaroon naman po kami ng regular quarterly meetings, kami pong mga prosecutors. Tapos we discuss yung mga concerns or if there are any problems sa office namin. Kasama po dun sa concern namin, yung mga tinatawag nga na suggestive identification. May isa kaming assistant prosecutor during that quarterly meeting, sinabi din sa akin na, Chief, one time nakausap ko yung judge ko sa RTC and napag-usapan namin yung academic discussion lang regarding suggestive identification, and sinabi po sa akin ni judge na kung ganyan yung identification ng witness, malaki yung probability na i-acquit daw ng judge yung accused. Kaya sabi nung assistant prosecutor, baka pwedeng chief maging policy natin na kung yun lang ang available evidence, i-dismiss muna natin yung kaso and then we direct the police officer to gather more evidence. So yun nga po nangyari, citing these People versus Nunez, plus the fact na nahihirapan po kaming makakuha ng conviction kung nagiging basis ng acquittal ng accused, yung People versus Nunez regarding suggestive identification. So nangyari nga po, dinismiss, nag-recommend si Prosecutor Dunuan sa akin sa resolution niya, inapprove ko naman. And then, according to her, in-inform naman niya si Police Officer Dalay na mag-gather pa ng additional evidence other than itong witness na to para mas malakas yung masigurado tayo na pag na-file sa husgado, makakakuha tayo ng conviction. And then just recently po, there's a positive development. Nag-refile na po si Police Officer Dalay, if I'm not mistaken, Wednesday last week, more or less. Nag-refile and nakakuha na siya ng another witness, which when we reviewed the records, would show na yung identification po niya nung suspect respondent, hindi na po siya considered as suggestive identification. So we do believe that we have stronger evidence right now, but nonetheless, so as not to prejudge the resolution of the case, kasi po, newly refiled to afford the suspect, respondent, his right to due process. Nakaschedule na po kaming magsubpoena kasi kaka-refile lang po. And bibigyan naman po namin ng pagkakataon na sumagot, mag-submit ng counter affidavit itong suspect, respondent. And after pong magkasagutan at ma-resolve namin, assuming po na may file na po sa husgado, we believe na we have stronger evidence right now. So ngayon po, kung titingnan, it would appear that there's a bit of a problem involving the law enforcers and the prosecution. Kasi ang nangyari po minsan, I'm not saying na nagtampo si Police Officer Dalay, pero may iba po na I'm not saying na siya, na minsan nagsasabi, nagtatampo kami kila Fiscal kasi nag-file kami ng criminal complaint, either murder or whatever, tapos na-dismiss. So minsan may nagtatampo po, tapos parang feeling nila, nahirapan sila kasi we have to admit, bihira naman po sa mga police officers ang lawyers. Majority po, hindi. Ito pong problema na to, nasagot po to ng aming boss, the Honorable Secretary of Justice Jesus Crispin Remulla. On March 31, 2023, nag-issue po siya ng Department Circular number 20 entitled Proactive Policy on Proactive Involvement of Prosecutors in Case Build-Up. Napakaganda po ng Department Circular number 20 na to
kasi po, nung na-file 2 years ago tong complaint na to for murder, wala pa po tong DC-20 na to. So ngayon po, dahil na-issue siya last March 2023, masosolve na po sa aming palagay ang problema na minsan nasasabi kulang po ng coordination or cooperation between the law enforcement and the prosecution. Kasi po, nakalagay dito sa Department Circular number 20 na kami pong mga head of office, required po kami na mag-ensure na may naka-duty every day na tinatawag po na assisting or evaluating prosecutor. Ang mangyari po niyan, pag may nag-file ng murder case or yung mga heinous crimes, capital offenses, hindi na po nangyari no na nag-preliminary investigation pa, tapos dinismiss ni fiscal, hindi na po mangyari yun. Kasi under this DC-20, required na po yung prosecutor na hindi i-dismiss yung complaint. Kung sa palagay po ng assisting evaluating prosecutor under DC-20 na insufficient or not strong enough yung evidence, more particularly involving capital offenses or heinous crimes, ang duty ng prosecutor na to ay tulungan yung police officer or any law enforcement agency involved. Sasabihin niya under DC-20, ito, kulang yung mga ebidensya, mahina pa to, baka matalo tayo kung ma-file sa husgado to, kailangan masiguro natin na makakuha tayo ng conviction. Ito yung mga kulang na ebidensya. I-enumerate niya yon, mag-schedule si fiscal, si prosecutor, sabihin niya, bumalik ka, Mr. Police Officer, or kung marami sila, bumalik kayo sa ganitong araw at oras sa opisina ko. Meron po kaming conference room sa Office of the Provincial Prosecutor of Pampanga. Babalik ngayon yung arresting or police officer, tapos babalik siya, sabi niya, Fiscal, Mr. Prosecutor, nakakuha na po ako ng additional evidence. Pag sinabi ni Mr. Prosecutor na medyo kulang pa, dagdagan mo, mag-i-schedule uli. Pag sinabi na, yan, okay, kumpleto, malakas na, under DC-20, i-recommend na ni assisting evaluating prosecutor sa chief prosecutor, bali sa Pampanga, ako po yon, i-recommend sa akin na chief provincial prosecutor. Sa palagay ko po, malakas na yung kaso, kumpleto na, ipadakit na po natin. Fiscal, under the DC number 20, merong time element yung mga kapulisan at yung ating assisting prosecutor. Meron po, Mr. Chairman. Kung di ako nagkamali, nakalagay reasonable period. Ang ginagawa po namin, usually, 10 days or 2 weeks muna. Okay. Tapos pag... Subject to extension. Pwede po. Actually, wala naman pong limit yung extension. Okay. Kasi nakita ko yung decision din yun, no? Sa dismissal kay Mr. Jimmy Velasco. Pag nakita mo talaga na in-identify lang niya through Facebook at nakita niya yung mukha doon at yun ang ginamit ng ating complainant as nominal complainant, si Dalay. And I think your decision naman doon nung yung assistant prosecutor, tama, no? At natuwa naman kami dahil nga meron ng solution. Ito nga kasi yung aming itatanong kasi nga medyo this being construed na kapag dinidismiss ng prosecutor, it's either na nakausang kalagayan, ganyan ang mga perception dahil nga sa kakulangan ng ebidensya. Now, nagsisink in na o kaya nag-aalay na yung ating mga kapulisan at ang ating pong mga prosecutor. So, good news din yan siguro yung tungkol sa kay Alvin Mendoza since nagkaroon ng refiling. So, nagki-case build up ang assisting prosecutor at yung ating nominal complainant. Siguro, yes, Mr. punta na lang kami doon sa isa na kaso nung tungkol kay Barangay Captain Hipolito. Kasi medyo tumagal dyan sa piskal I think ilang inabot ba ito na ilang buwan? If I'm not so sure how long it took, pero yung latest po kasi na update na ibinigay sa akin ni Prosecutor Maida Ursua, recently na file yung case dun sa suspects involving Councilor Hipolito. Can you check the date? Kailan ito?
Ito. I think it was filed, and if I'm not mistaken, last month. O kasi Mr. dito, Chair. Piskal, meron na ditong ano ha, meron ng witness dito, di ba? Yes, Mr. Chair. Identified, oo. Actually, yung... So what, Yes, Mr. Chair. bakit po tumagal ang ano nito? Ang pagkakaalam ko, Mr. Chair, nag-gather pa sila ng additional evidence, pero yung positive development is nagkaroon pala ng backtracking tsaka forward tracking ng CCTV. And then nakita namin, Mr. Chair, na nasundan yung driver, hindi siya yung bumarel, pero yung driver ng motor through tracking ng CCTV footages, na trace hanggang nakauwi siya kung saan siya nakatira. And I believe na, although without prejudging kasi magkakasagutan pa po, bibigyan naman ng chance yung suspect na mag-counter affidavit. Okay. Pero at least meron pong strong evidence right now na through CCTV na trace hanggang nakauwi siya, tas nalaman dun sa lugar na siya talaga yung nagdadrive at gumagamit nung vehicle na sinakyan after nung shooting incident. So na-apply nyo dito yung DC number 20? Ay, yes, Na-apply Mr. na Chair. dito. Kaya nga Okay. po, mas maganda tong case na to kasi nung na-file po sa office namin, may DC-20 na. In fact, si Prosecutor Marda Ursua, siya na rin yung nag-assist nun na dun sa DC-20. Siya yung nagre-recommend na rin kung ano yung mga kulang, kung ano yung mga pwedeng idagdag Okay. na How ebidensya. about yung pong case nung kay Barangay Captain Jesus Liang ng Santo Rosario, San Fernando? If I'm not mistaken, Mr. Chair, since it happened in San Fernando, Pampanga, the jurisdiction meron sila is sa with the Office of Yes. the City Prosecutor of Correct. San Fernando, Pampanga. Yung kay ano pa yung handle nyo? Yung sa kay San Pedro, kay Lacyo, sa inyo rin po ba yun? I believe the other cases, Mr. Chair, happened in City of San Fernando, which has different prosecutors' So office. ang under nyo lang po ay yung kay Alvin Mendoza saka yung kay Hipolito. Yes, Mr. Chair. Alright, okay. With that, baka may mga question yung ating mga members. Kapag wala, we can let the prosecutor of Pampanga. Kung wala na po. Chairman? Ikaw. Sige, kung wala na. So, kung ay si Congressman Plato. Sige, go ahead. Other matters. Thank you, Mr. Chair. I'll just take this advantage kasi nandito naman ating guest. We're newly... Congressman Plato, other matters, mamaya pa po yan. Ha? Okay. Alam ko ngayon. Ito ngayon na. Hindi, baka pwede mo. Mamaya na muna. Okay. So, siguro, thank you so much sa ating pong provincial prosecutor saka sa ating pong Our pleasure, po, Mr. Chair, at, and we thank the Senior Deputy Speaker for his dedication to preserving public order and safety. Thank you very much Thank po. you so much. At maliwanag na po yung magkakaroon na po ng ugnayan, yung ating pong mga assisting prosecutor na naka-assign po sa ating pong mga offices. Alam na po ba ito ng PNP? Alam na siguro ng PNP to, no? Yes. Alright. Yes po, nagpapa-seminar po kami dyan. Okay. Sige. Salamat po. So we'll be proceeding. Ano ba? Okay, doon po tayo sa sa San Fernando. So unahin po natin yung kay sino pa ba po ang hindi nakakapag salita tungkol sa San Fernando? Andito po yung mayor ng ating pong San Fernando, Pampanga, si Mayor Vilma Kaluwag. So siguro yung tungkol muna po sa one minute suspension.
San Fernando po. Okay, yung kay Barangay Captain Matt De La Cruz, andito ba yung mga relatives ng andito po ba? Nakapagsalita po ba nung last nung last hearing? Oo, yeah. Siguro i-update tayo dito ng PNP tungkol sa kaso nung kay Barangay Captain Matt De La Cruz. So sino ang may hawak na investigador dito? Ito yung kay Barangay Captain Matt De La Cruz. Andyan. We invite also yung relative na andyan. Can you kindly sit down dito po sa right side? So, sinong may hawak ng kaso? Mr. Chair, Corporal David po, Benny David po. Okay. Ano update sa kasong to? For update, sir, for refiling po siya, sir. Give us the background of this case. This is about the murder and attempted murder, di ba? So ano nang case build up nyo dito? PD kasama ba yan sa executive session natin? Yun sa... Hindi kasama. Kasama dati, di ba? Hindi yan? Kasama ba? Executive session? Yung kay De La Cruz. Sasama na natin sa executive session, mamaya. Para sabay-sabay na pati yung sa Arayat, di ba? Yung kay Che, Consul Che, di ba? So siguro, I think we can proceed to other Hindi, San Fernando kasi andito na yan sa San Fernando, bro. So, yun muna natin yung so kung kasama sa executive, yeah. Pakinggan muna natin. Ma'am, I think yung sa family nung kay Matt De La Cruz, we heard your yung inyong pong mga salaysay, no? Saka sa asawa, ka na rin, di ba? At, well, isasama natin sila sa executive session. And also sa San Fernando ay kasama rin yung kay Liang. Kay Liang ba San Fernando as well? No? Andito ba yung pamilya nung kay Liang? We have invited as well yung mga relatives. Andiyan ba? Nung kay Barangay Captain Jesus Liang. Mr. Chairman, yung kay Chairman De La Cruz, kasama sa executive session mamaya daw. Okay, so ang Pero andyan na yung pamilya, baka may gusto sabihin sila. Sige, nakapag-deliver na sila ng kanilang testimony in the last hearing. Pero if you want to say something about this case, no, you can do so. Tapos, saka na lang tayo mag-executive session afterwards para pag na-discuss na natin yung iba pa na area. Gusto niyo pong magsalita? Yung kay Kapitan Alvin Mendoza, kasama rin yan sa executive session, PD, di ba? Mendoza, De La Cruz, Hipolito, they're part of the executive session. Tama po. Salamat po. Sige ma'am, yung pamilya po ni Barangay Captain Matt De La Cruz. Magandang tanghali po. Ako po yung nanay ng
ko po yung si Matt Ryan de la Cruz. Nagsalita na po ako nung pumunta po ako dito. Pero po ang sabi ko, dahil po wala naman po talaga akong alam. Yung pong biglang-bigla na lang po ang pangyayari. Kaya po, ano na lang po, yung pagpunta po ko dito, talaga pong hindi ko naman po pwedeng sabihin yung hindi ko naman po alam. Kasi po, bigla pong nangyari yon. At wala naman po talaga akong alam na yung anak ko po kasi talaga pong mabait naman po at wala pong kaaway. Yun, kaya po, ano na lang po yung sa akin siguro, bahala na lang po siguro yung Panginoon. Kasi po, kaya inaano ko na lang po sa kanya. Dahil po, yung mga po ko, maliliit pa po, kailangan po nila ako. Dahil po, sa kanila lang po, sa kanila ko na lang po binibigay yung attention dahil sa pagkawala ng anak ko. Yun po, kaya bahala na po na lang po yung Panginoon. Okay, so yung wife also, baka gusto mo rin magsalita. Katulad po nung sinabi po ni Mama Fem, pinapasa Diyos na lang po namin. Kasi hindi po namin alam yung mga kalaban. Tumulong na lang po yung gustong tumulong. Ang hirap po kuhanin yung hustisya. Lalo na kung wala po kaming alam nakaaway niya. Ang hirap po. May pangamba din po ako kung baka balikan po kami. May time po na iniisip ko na yung inupurong ko na lang po yung kaso. Sige, salamat yung sa kay Mrs. De La Cruz. Kasi dito sa report ninyo, meron kayong suspect na. Alam ba ng pamilya na may suspect na tayo? Alam niyo na may Opo. suspect? At dito sa suspect na sinasabi ng mga kapulisan natin, kilala mo niyo ba yung suspect? Hindi po. Taga saan yung suspect natin? PNP. Barangay San Juan, San Simon. So hindi siya taga San Fernando. No? At meron pang dalawang John Does. Di ba? At ito may relation to dun sa sinasabi niyo na na gang din yung sa gun for hire. Sa Alvin Mendoza, Your Honor, Mr. Chair. Hindi, pero dito sa Matt De La Cruz. Yes, Your Honor. Meron din siyang connection, di ba? Parang Yes, Your Honor. iisa yung killer nung nung kay Alvin Mendoza saka kay Hindi natin, sir, ma-establish na isa, but the empty shell na nakuha, Same. na-recover, yes, Your Honor. Nag-hit, Your Honor. Okay, nag-hit siya doon. Okay. At ito rin yung may backtracking tayo na ginawa. Sila ba yan? Hipolito, Your Honor, Mr. Chair. Sa Hipolito yung backtracking. Pero itong kay Matt De La Cruz ay identified yung suspect. So, hindi pa siya na-file, no? Para sa... Na-file na, sir, but however, sinubject po, sir, sa DC-20 and meron pa rin po tayo, sir, na requirement na kailangan po na isatisfy para po, sir. So, nasa prosecutor's office pa rin. Yes, Your Honor. So, meron pa, sir, kaming kailangan i-comply. Alright, sige. So, yun ang status nung kaso, nung kay Yes, Matt De La Mr. Chair. Cruz.
Anyway, sige. So medyo maliwanag na po yung kaso nung sa Mendoza, sa De La Cruz, Hipolito, Lumbang. Punta na tayo ng sa last two, yung kay Liang saka kay Tubig. So yung kay Liang, wala dito yung pamilya. No? Anong update yung kay Liang? Liang, oo. Anong update natin doon? Yan, sige, si Investigador, what's your name, sir? I'm a Police Staff Sergeant Levi Almadin, sir. So ano na pong update dito kay Liang? Since may warrant of arrest na po yung mga suspect, nag-create po ng tracker team ang kapulisan po. O, identified na dito, di ba? Yes, Mr. Speaker. Yung kay... ito naman tungkol doon sa, sa palengke. No? Yung a certain Kim. Ano? Yes, Okay na to. Sige, okay. Naintindihan ko na to kay Liang. Okay. Sige, punta na tayo doon kay board member Jerome Tubig. So, andito ba yung pamilya ni Jerome Tubig? Wala? Wala po ba? So, sige, update na lang. Sino may hawak ng kaso? Your Honor, Police Staff Sergeant Ian Roy Del Rosario, sir. Sige, go ahead. Investigator on case po. Update, sir. On pre-trial na po yung kaso, sir. Yung tatlong naresto namin, dalawang on bail, yung isa po nakakulong sa BJMP Bataan. Bali, last hearing po nila, sir, is December 6, 2024. Tapos, next hearing po nila is February 9, 2025 po, Your Honor. Okay. So, nakakulong na isang ano? Yes, Your Okay, Honor. alright. Interrelated? Wala doon sa kila Hipolito, ano? Different motive, Your Honor, Okay. Mr. Chair. Alright. Sige, okay. So, tapos na tayo doon sa binanggit po ng ating pong kagalang-galang na Deputy Speaker tungkol doon sa 6. And meron pong additional na mga death threats kay Barangay Captain ng... Chairman, Yes, sir. before we move on dun sa Mabalacat, ano na po, matanong na po yung investigator on case dun kay Jerome Tubig. 3 arestado. Tama? Yes, Your Honor. 3 arestado, 2 naka-bail, 1 naka-detain. Yes, Your Honor. Bakit yung 2 naka-avail ng bail? Mayroon silang record na bail, Your Honor, kaya po sila nakapag-bail. Bakit anong case na final sa kanila? Frustrated murder, Your Honor. Injured lang po yun, Kasi Your Honor. itong si Jerome is Wife. nakasurvive. O why yung isa naka-detain? Hindi siya nag-avail nung ano? During po nung nahuli po sa warrant, Your Honor, nahulihan po siya ng granada, Your Honor. Kaya So ang detention niya explosives. yes, Your Honor. Hindi yung frustrated murder. Yes, Your Honor. Okay. Pero yung motive, what was the motive that was established? Land dispute, Your Honor. Sorry? Land dispute, Your Honor. Land dispute. Bakit si former ABC President Jerome Tubig is a landowner? What? May hinawakan pong kasong Your Honor. Siya po kasi yung board members Board members sa Your Honor. At the same time po is may mga hinawakan pong kaso, Your Honor, regarding sa lupa. Okay. Now, kung land dispute, so may suspect din kayo that behind this killing. Kasi itong tatlo, ito yung operative, di ba? Yes, Your Honor. So you're telling this committee that this is a gun for hire na case? Because of land dispute? Di namin muna establish, Your Honor, kung sila po is grupo sila, Your Honor. Hindi. Kasi doon sa Hindi kasi sinabi mo kanina, ang problema dito is land dispute. Now, kung land dispute, bakit itong 3 ba na arestado, tsaka yung 2, isang arestado, tsaka isang 2 naka-bail, are they the owner of that property? no, Your Honor. O, di, hinire sila, di ba? Yes, Your Honor. O, di gun for hire na na case? Yun ang next question. Sinong suspect na naglagay? Kasi kung establish mo ng motive na land dispute, in short,
Itong tatlo, hindi naman owner, what is the motive? Binayaran sila, tama. Now, sinong bumayad? Base doon sa nakuha namin judicial, Your Honor, sinabi lang po nung gunman na lupa lang po yung sinabi nilang dahilan, Your Honor. O hindi na kayo nagpalalim? Tinanong kung sino ang may-ari ng lupa na may kaso na involved yung former legal president, Bali, yung biktima? nagtanong naman kami, Your Honor. Kaso yun lang po yung sinabi dun sa based dun sa affidavit ng gunman, Your Honor. O si Polito, si ang biktima. Anong statement niya? Hindi po namin nakausap, Your Honor, yung victim. Bakit? Bali, Bakit hindi niya nakausap? during that time po na incident, Your Honor, ilang buwan po siyang nakaratay sa hospital, Your Honor. Ito na ngayon. Hindi pa ba siya nakalabas? Hindi pa siya pwedeng kausapin? Bali, kinuha na po nung pamilya niya, Your Honor, kaya hindi na namin nakausap, Your Honor. Kinuha ang pamilya na? Bali, nakatira na po siya ngayon, Your Honor, doon sa family niya ngayon, Your Honor. Also? Kasi ang naging complainant, Your Honor, is yung wife po niya, Your Honor. Hindi, yun nga eh. Siyang biktima, hindi niya malang kinausap nung pwede na siyang kausapin para i-establish natin ang motive. Di ba? But of course, hindi naman hook, line, and sinker na tanggapin natin yung statement niya. Pwede rin kasi politika, ikakabit niya ngayon yung issue sa lupa, di ba? Yes, But the sir. question is, bakit hindi niya siya kinuna ng statement? Di ba? PD, di ba dapat Your Honor, standard Mr. operating Chair, procedure natin yan? May I request for an executive session with regards to the motive, Your Honor, Mr. Chair. O yun. Mr. Chair, Go ahead, Chairman Akop. the PD of Pampanga has been asking for an executive session. May I know the basis why we're going to conduct executive session when our rules specifically mandates the reasons why we should conduct executive sessions? Are you aware of that, PD? Yes, Your Honor, Would Mr. Chair. Would it affect national security? No, Your Honor, Mr. Chair. Oh, so why are you asking for executive session? Sabihin nyo sa amin para maintindihan namin. Your Honor, during the investigation, Your Honor, hindi po Investigation ng anong kaso kay Ngayon, Your Honor, nung during investigation, para puntaan namin yung si Atty. Tubig, pati yung family, Your Honor. Kaso po, hindi sila nag-cooperate until yung asawa po niya, Your Honor, yun po yung lagi namin nakakausap. At yun na rin po yung tumayong complainant, Your Honor. siya na rin ang complainant. Yes, Your Honor. So, what is so secretive about it na kailangan ng executive session? Kasi may nahuli na kayo, di ba? Dalawa ang on bail. Yung isa nakakulong siguro because of other crimes committed. Tama? So, Yes, Your Honor. lahat na it is of public knowledge. Kasi nakapile na yung kaso. Pero hindi pa nyo sinasagot si Honorable Paduano. Sino pa ba ang kalaban niya doon sa land dispute? Na sinasabi ninyo na motive ng kaso.
Yung ba ang ang hindi nyo gustong sabihin sa amin kung sino ang nakalaban niya o kalaban niya sa land dispute? Ano, iho? Eh, sabi ko naman sa'yo, papunta ka pa lang, pabalik na ako eh. O bakit hindi nyo pwedeng sabihin sa amin dito, you're under oath. Gusto mo, ikulong ka namin for not answering the questions which are valid? Are you going to answer or not? Based dun sa Hindi, judicial sagutin mo muna ako. Sasagot ka ba? Yes, Your Honor. Yes. Eh, kasi I will move to cite you in contempt for not answering the question. A valid question na that. Kayo ang nagsabi na mayroon land dispute na involved si Attorney Tubig. Sino po ang kalaban niya doon sa land dispute? Are you going to answer or not? I do not have enough time here. Yes, Your Honor. Personally, Your Honor, wala kaming nakuha ng information kung sino po yung kalaban niya, Your Honor. Eh, paano nyo sinabi na land dispute? Nag-base lang po kami dun sa extrajudicial confession po nung gunman, Your Honor. Yun po yung narinig niya dun sa kasama niyang nagplano dun sa krimen, Your Honor. Pag dispute, hindi ba there are two sides? Naniniwala ka ba ron? Yes, Your Honor. Yes. So mayroon dalawa na contending parties. Yung isa, si Attorney Tubig, sino ang the other side, the other party? Kayo po nagsabi na land dispute eh, hindi naman kami eh. Sino? I know that you are hiding something by your actions alone. No, Your Honor, hindi ko po alam, Your Honor. Nag-base lang po kami dun sa judicial affidavit nung gunman. Who is your chief of police? Good afternoon, Mr. Chair, sir. Police Lieutenant Colonel Roy Calulot po, sir. Ikaw ang chief of police. The current Chief of Police Officer. And San Fernando. you do not know also the other contending party? No, Your Honor, sir. Why did you not look for it? We will look for it. Hindi mo naman sinasagot yung tanong ko, Iho. Why did you not look for it? Ang kaso ni Attorney Tubig nangyari nung December 28, April 17, 2023. 2023 pa, ngayon nyo lang hahanapin kung sino yung kalaban niya sa land dispute. Yun pa ang gusto mong sabihin na, Chief? No, Your Honor, sir. Oh, kasasabi mo lang na you will look for it eh. So ngayon mo lang gagawin. Yes, sir. Huh? We will dig deeper. Is that not within the jurisdiction of neglect of duty? Attorney Balmonte, you were the legal officer of CIDG before. Tama ba yung kasagutan ng hepe? Di ba? Sa pag-iimbestiga, dapat kompleto. Yes, Your Honor, sir. And you did not even bother to ask sino po ba ang kalaban dun sa land dispute? Huh? Kung ang chief PNP, relieve ka kaagad sa akin. Oo. You're doing what I call a very, very sloppy investigation. I do not know why. Ganyan ngayon. Hindi nyo alam. I have to tell you frankly, personally, I do not believe that you do not know. Ayun, dalawa na mag-amo.
Alam ninyo. Ano bang pinag-uusapan dito, Chairman, Akop? Lupa? Land dispute? Kasi ang Land dispute? reason, ang motive doon sa pagbaril kay Attorney Tubig, land dispute. Gaano kalaki yung lupa? Kasi parang hindi ko pa na-encounter yung... Sila nagsabi eh. Sa So- tanong ni... Hindi. kung may dispute, di ba dalawang contending parties yan? Yes. Basically. When I Alam was, nila yung kalaban, si Attorney Tubig. Kaya nga, when I was, Sinong kalaban ni Attorney Tubig? when I was listening to the discussion ninyo, parang hinahanap ko dito sa sinabit nila, hindi ko lang mabasa. Marami dito sinumpahan sa Laysay. Report nyo to, di ba? Oh, PNP, report nyo. Oy, Sir? Chief. Sir, if I may be allowed to speak, sir. Sige, go ahead, RD. I will take the cudgels for these people, sir. As intimated to me, sir, by the provincial director, sir, may nahuli, sir, sila, yung mga suspects, sir, and during interrogation, sir, they revealed na ang sinabi sa nang nag-hire sa kanila, sir, ang possible motive, sir, is land dispute, sir. For clarification lang, sir, si Attorney Tubig, sir, is not Teka, part with your of... indulgence, sandali lang. Yes po, sir. Sinabi nila ang possible motive. Sila ang hinire na pumatay Yes o po, sir. bumaril. Ang sinabi po sa kanila is land dispute daw po. Ay, Just to bakit correct po. possible motive ang sasabihin? Because, sir, ang sinasabi ko po, sir, is possible, sir, because si Attorney Tubig, sir, is not part of the land dispute. May mga hinawakan siya na mga kaso about land dispute, sir. So, Attorney Tubig himself intimated to them, sir, na ito yung isa sa tinitignan po nila na possibly. However, I think the reason why the provincial director is requesting for executive session, sir, is there is another motive they are looking to other than the land dispute. I think that's the reason why they're requesting, sir, for executive session, sir. Yes. Pero the other reason, does it affect national security? To my appreciation, sir, no, sir. Okay. Then, therefore, there's no basis for executive session. Why are you afraid to reveal it to us in public? Chairman? Yeah, go ahead, Chairman Mr. Chairman, Paduano. ano lang, just 2 cents worth na ano lang suggestion ko. Can we suspend just for 1 minute, then let the RD and the PD approach us? Para lang tingnan natin kung ano talaga yung ano. Kasi parang inamin na hindi talaga national security consideration, pero parang napakahirap para sa kanila. Di, pakinggan natin. Ano bang mahirap doon sa sasabihin niya? Yun na. Parang, Ano lang po, may suggestion lang po na baka pwedeng ano. sige, 1 minute suspension.
Hearing resume. Okay, so tapos na po tayo doon sa issue ng mga barangay captain na kung saan mga namatay at yung kay board member Jerome Tubig. You want to say something about the issue of Jerome Tubig para magkaroon tayong closure? Anyway, Mr. Chairman, can we ask the NBI if they also conducted a parallel investigation with regards to it? Anyway, si RD nandito, RD na NBI. Nandito ba yung NBI, no? Oh yeah, we have invited the NBI as well. Sige, NBI, please state your name. Good afternoon, Mr. Chairman. I'm Regional Director Isaac Carpeso Jr. of Region 3, sir. Okay, speak louder, please. Sige, go ahead, Chairman Paduano. So, may parallel investigation kayo tungkol dito? Yung ginawa, sir, ng NBI during nung 2023, nag-assume ako nung nung August 2024. The Prosecutor Lourdes Pelino Dumlao ng City Prosecutor of San Fernando nag-request na mag-conduct ng investigation tungkol sa extrajudicial confession ni Angelo Perez San Andres, sir, the wife of the victim ni Attorney Jerome Tubig. Ilang beses nagpunta yung ahente natin si Senior Agent Cyril Bate dito sa pamilya ni Tubig. Despite sa ginawa niya, hindi pa rin nakipag-cooperate, sir, si Mr. Chairman itong pamilya. Kasi according to the extrajudicial confession ni Angelo Perez San Andres, yung wife ng victim ay isa sa mga conspirators ng pagpatay sa kay Attorney Jerome Tubig. Despite sa ginawa ng ahente natin, nakausapin to si yung asawa, hindi sila, Mr. Chairman, nakipag-cooperate. Sandali. Yung wife ni Attorney Tubig? Yes, Your Honor. It was Judicial confession yan? extrajudicial confession executed by Angelo Perez San Andres. Sino yung Angelo Perez San Andres? Isa sa mga witness siguro ng PNP, sir. Sa suspect. So may extrajudicial confession. Yes, Mr. Chairman. So ano nang status nung sa PNP with that? With that extrajudicial confession, anong ginawa ninyo? Okay, siguro kasi actually we're running out of time, no? 30 minutes na lang at meron pa tayong other resource persons na inimbitahan natin para magsalita as well. Siguro we will be giving the chance sa PNP to prepare for that, ha. Medyo ibang issue naman 'yon eh. So siguro pag-usapan natin sa susunod na hearing. So andito yung yung ating pong mga barangay captain kasi andito si Mayor, dumating si Mayor Garbo ng Mabalacat. So mayroong mga death threats na natatanggap yung mga barangay captain ng Mabalacat. So andito ba yung mga barangay captains natin who have received yung mga death threats? So siguro pwede bang maimbitahan natin sila at bigay ng kanilang mga testimony? Dito yung mga ibang barangay captains ng Mabalacat. Si Barangay Captain Do Santos ng Barangay San Agustin, San Fernando, Pampanga. Sige, andyan ba si Santos, Mr. Santos? Sige, sir. You are recognized. Good afternoon po sa inyong lahat. Barangay Captain po ako ng Amando Santos. Barangay Captain po ako ng San Agustin City of San Fernando, Pampanga. 1982, Barangay Captain na ako. Panahon pa ni Marcos Sr. Last term, pagkatapos bumalik na naman itong 2023, 35 years ko na pong Barangay Captain ito. Pinadala na ako ng envelope, brown. Nakalagay doon, Kapitan Do Santos. Pagkatapos nung binuksan ko,
nakita ko, may picture kami dalawa ng misis ko, may mga X yung mukha ko. At saka subject kanila. Ibig po siguro sabihin nun, tinatakot. Pero nagbigay ng number, call me, kanya, Kapitan Du, call me sa number, yung number, binigay yung number. Pumunta na ako agad sa pulis. Sanay naman po ako dyan eh. Kaya inano ko na talaga, pumunta na ako kay Epe, pagkatapos pinaimbestiga, tinawagan namin, nung sumagot, humingi ng 45,000. Pag hindi ka nagbigay, kanya, papatayin ka namin, kanya. Ngayon po, sabi ni Epe, sugalan namin siya na at saka ni PD na magano kami ng ulog sa GCash. Kaya para makuha natin yung ano niya, kanya, yung mga detalye niya, kanya. Nagulog po kami sa GCash, so nakuha. Ngayon, pinailan na namin ng kaso para magkawaran. Sa pulis ko na po pinaubaya yung lahat. So sino pong may hawak ng kaso ngayon sa San Fernando Police Station? Sino may hawak ng kaso? Yes, sir. Kami po, sir. Identified na? Yes, sir. Case was already filed on January 17, sir. Yung nagte-threaten po sa ating kay Barangay Captain Amando De Santos was the same person who also threatened yung si Barangay Captain Laverny Gopez, sir. Gopez. They are using one and the same number, sir. Pero yung kay Cap Laverny po, sir, is ipafile pa lang po natin within this week. While So yung same case- person, Yes, sir. taga San Fernando also? No, sir. Hindi. Hindi po, sir. Okay. Mr. Chairman, nandito ba si Kapitan Laverne Lopez? Nandito ba? Kasi Ayun, here, sige, Kapitan- invite din po natin si Barangay Captain Laverne Gopez. Pati na yung wife ata nung Barangay Captain na si Glenn Joseph Chonko. So, the same situation, yung Yes, yung sir. incident, pareho? Yes, sir. Parehas pong pinadala ng envelope, sir. Hindi, pati yung kay Barangay Captain ng si Glenn Joseph Chonko, pareho rin? I just not know po dun sa kay Barangay Captain Chonko, sir. Pero for Barangay Captains Laverny Gopez and Amado De Santos, sir, isa lang po yung nagte-threaten dun, sir. O sige, tanungin muna natin si Captain Laverne Gopez. Sir, ano po yung sitwasyon na na-experience niyo po? Can you kindly tell us? Good afternoon po, Mr. J. Yung akin naman po, 12,000 lang po. O sabi ko niya, mga 5,000 na lang. Nung ano po, ginawa ko, 2,000 lang po yung pera ko, sabi ko. Gawin mo ng 3,000. Pina-Gcash ko po. Nung Gcash ko po, ayun po, wala na pong tawag o ano po. Okay. Sige. So at least meron na tayong lead doon sa kaso ngayon, no? Alright. Yes, sir. Within this week, sir, we will file a case dun sa po kay Cap Laverny Gopez po. Chairman. Sige, Chairman Paduano. So, sa police po, so
So, yung investigation nyo now, ano ba yan? Ano lang, the motive for that case is all about extortion? Yes, Your Honor, sir. Extortion case lang? Yes, Your Honor, sir. Wala nang ibang possible motive kasi mga kapitan sila eh. None, Your Honor, sir. Wala. None, Your Honor, sir. So, extortion lang Yes, Your Honor, sir. Pero, bago si PD, kasi Chairman PD is raising his hand, pero before kay PD, CD, yung case ba nila Kapitan sa San Fernando, are there other individuals or private citizens na may ganong similar na kaso? Yung extortion sa kanila? With regard dun sa San Fernando, sir, they are of the same suspect, sir. Ang tanong ko po, kung maliban doon kayo sa dalawang kapitan, mayroon na bang parang similar na case doon sa mga private citizen na nagreklamo sa inyo? O nagpa-blatter? So far, sir, for San Fernando City Police Officer, done, sir. So sa dalawa lang? Dalawang kapitan lang po, sir. Dalawang kapitan? Yes, sir. Mayor, do you want to say something? Good afternoon po. Sino muna? Si Mayora. Mayor Kaluwag, you are recognized, please. If I understand it right po, if you were asking po kung merong private citizen na nag-complain, meron po, di ba? Yes, ma'am. Sir? Allegedly, sir, yung private citizen na sinasabi ni Mayora, sir, is pinadalhan daw po allegedly ng barong. Pero no extortion whatsoever po. Yung case po nung dalawang barangay captains natin, sir, there was an attempt to extort money from them, sir. Actually, kay Kaplab, sir, nagpadala siya ng 3,000 from the original amount of 200,000, sir. Kaya natuntun natin yung GCash account po nung pinagpadalhan at yung nag-cash out na tao, sir. Okay, so sige, go ahead. So other than etong dalawang kapitan, wala na ibang mga politicians, elected public officials, or officials, career officials sa San Fernando naging biktima din ng ng threat. Merong nagtataas ng Si Chairman, Sige. Kapitan Alan Pachu ng Dolores. Sa Fernando, if you... Sorry, Chairman. Okay, go ahead. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po nangyari lang kahapon, Sunday ng umaga. May tumawag din sa akin, nagpakilala, Commander Lando Alcantara. Sabi niya, nagtanong-tanong daw sila, nalaman na mabuti akong kapitan, hindi nakaabuso. Sabi niya po, namatayan sila ng dalawang matandang kasama. Ngayon, naghihingi po. Tinanong ko kung saan siya, bakit Tagalog siya. Sabi niya po, Tagalog ang gamit niyang salita. Ang sinabi ko naman sa kanya, actually po, sabi ko, marami kaming kaibigan sa labas. Tinakot ko na rin po siya. Sinabi ko, nagbanggit po ako ng pangalan. Tapos, sabi niya ng panghuli, nanghingi lang po siya ng pandiesel. Pandiesel. So, okay. Pandiesel po. So, parang members of this committee, mga resource persons, parang merong may pattern, no? Parang nakikita natin that parang merong pattern na parang gustong guluhin yung ating pong mga barangay captains. And this worries us as well, no? Kasi kung ganitong ang kanilang premise, yung threat nila parang seryoso sa una, tapos kapag lumalaban yung mga kapitan, bumibigay na rin sila. Pero initially, nakita natin yung threat na ginagawa nila. And hindi pa pwede ito ma-unpunish sila, di ba? Na kailangan po talagang we have to be serious with this. Kasi threat to di ba? I think coercion din, harassment, di ba? Form of harassment, especially ngayon na malapit na rin po ang election.
So most likely, baka merong konting political motive. So you have to look onto this. Kasi kung pakikinggan mo yung privilege speech ni SDS, syempre nakikita natin, parang ngayon lang nangyari yon. So I think you have to look on this as well, no? Nung una patayan, tapos ngayon parang meron namang mga texts na ganyan sa mga mayors, tapos mga death threats. So kailangan matigil po, no? So yun ang aking nakikitang situation right now na kinakaharap ng ating mga public official, like most especially yung mga ating mga barangay captains. Kawawa naman. Siyempre, reactive sila dyan eh. Mabuti na lang, marurunong sila magpasakay. Ayun, bumababa yung from 200, naging 2,000 na lang. Naging 3,000 ba? Chairman Akop, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. May I ask the barangay captains concerned, is this the first time na mangyari sa inyo ito? Sa akin po, ngayon lang po, kahapon lang po. Opo, sa akin po, ngayon din po. Ngayon lang. Opo, Mr. The Chair. other... Captain Santos. Sa akin po, marami na. Mga Sa- MPA, mga iba-iba. Minsan, ribbon na itim na yung sa akin. 35 years na akong kapitan eh. Kaya ako siguro ang sugi nila. Ibig nyo sabihin, suki po kayo, ibig sabihin, pinagbibigyan nyo po sila? Itong uli, dati hindi ko binibigyan eh. May nahuli kami, ninintrap namin nung una eh. Pero yung ngayon, sabi ni PD tsaka ni Epi, paano natin mahuli yan? Mag-uli ka ng GCash kanya. Nakuha namin yung GCash kaya nauli. Kung hindi mo susugalan, hindi mahuli. Kung mag-ano ka na lang. And umingi po sa GCash eh. Kung harapan, pwede rin ako eh. I ask this question simply because nagtataka lang ako, malapit ang election, saka nangyayari ito. Yun po yung akin. Kasi, there are, as they say, there are many ways of skinning a cat which is supposed to have 9 lives. So, maski nahanap po kung sino po yung gumagawa nito, baka hindi po yun ang intention talaga eh. Ang intention talaga is takutin kayo eh. Yun po yung aking tingin dito dahil bakit nila ginagawa yun? Ang daling hanapin. Di ba? Baka yung message dito, yung mas malalim na message, takutin kayo talaga. Hindi yung makahingi sila. Dahil kung hihingi po sila ng amount, dapat nga mas sekreto yung kanilang kwan. Yung gagawa sila ng paraan na hindi kaagad-agad matrace sila. That's the point I want to make. And doon po sa inyong pagkakilala doon sa tao, did you also conduct a background investigation kung sino yung taong yun? Mr. Chair, sir, ongoing po yung ating investigation, sir, kasi hindi na po natin sila nahuli, sir. Nag-regular filing lang po natin sila, sir. So, i-file niyo yung kaso, magkaroon ng preliminary investigation, tapos na-identify niyo ba yung tao? Yes po, sir. So, pa-file doon sa korte, warrant of arrest will be issued. Yes po, sir. Ganun po yun. Yes, sir. So, my personal suggestion is para dun sa kapitan, do not take it lightly. Dahil baka na-identify lang yung tao, medyo kampante na kayo. Tandaan po natin na yung security po nyo primordial. Kasi kung may threat yan, hindi pa naman nyo alam kung talaga eh. Totoo na gusto lang magkapera. Baka merong may ibang dahilan. Thank you, Mr. Chair. All right. Thank you so much. So, Chairman po. okay, yung Chairman Paduano. attorney, sorry. Kap, yung sa dulo, Kap, sabi mo kahapon lang, yung case mo, Opo. naka-coordinate ka na with the PNP? Hindi pa po.
So hindi ka rin of course hindi ka nakapag-blatter pa. Opo, hindi Oh, so after this, you have to coordinate with the PNP. po, No? opo. Para yung security mo at the same time mga steps that should be taken in consideration to that message. Opo, sa iyo. kasi po last week nagpunta yung isang pulis, yung kabady kong pulis sa Compact 2. Tinatanong po niya ako kung wala pang nare-receive na call or nagpapadala ng sulat. Sabi ko wala pa naman po, sabi ko. Sabi niya pag meron, report ka lang. Di pala ako nakapag-report po kahapon dahil Sunday. Thank you, Kap. Kap, yung sa case mo, Kap. Thank you, Mr. Chair. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Barangay Captain Glenn Chongko po ng Barangay Dapdap, Mabalacat City, Pampanga. Ang sa akin naman po, nag-umpisa po yan nung nanalo po ako sa pagka-first term kong kapitan na 2022. Nagkaroon po ako ng basher sa Facebook na fake account po. Fake account. So, araw-araw po, binabash po niya ako sa Facebook. So, ang ginagawa po ng mga tao ko is nire-report namin sa Facebook tapos nawawala po siya, na tinatanggal siya ng Facebook, no? Na mismong ano. Hanggang siguro nakalabing-4 na po siya ng account, 15 account na nagpapalit-palit ng account, na fake account. Doon po siguro sa tansya ko po yung mga pang-15 account niya, nag-message po siya sa misis ko sa Messenger. Ang nakalagay po sa Messenger is ano po, Kapampangan po siya. Good evening po, Mrs. Chongko. Tagalogin ko na po yung message. Pasukatan mo na ng Barong Tagalog si Cap Glenn. Babarilin na namin yan siya, sabi niya. Ang bagay na po, kung ako lang po, hindi ko po gaanong pinapansin dahil dami account, baka nananakot lang po talaga. Siyempre po yung pong pamilya ko, lalo na po misis ko po yung nakatanggap ng message. Kaya ganun ko pong sinangguni sa mayor namin, kay Mayor Chris Garbo. Sasamantalahin ko na rin yung pagkakataon kasi marami pong dami accounts ang nagawa na niya na pasara namin sa nire-report po namin Pero sa tingin ko po, iisang tao lang po ito. Sasamantalahin ko na po yung pagkakataon kung sakali pong matukoy natin yung gumagawa ng dami account na yan sir, thank you very much po. So, Kap, yung sa'yo, threat lang, walang extortion o walang hiningi na pera o whatever. Wala po, threat lang po. So, this is the first time? First time. First time nangyari sa'yo? Hindi po. Ilang taon ka na ba naging kapitan? Ngayon pa lang po. First term ko po. Pero dating kagawad ka rin? Opo, Barangay? dating kagawad po. So, in public service, mga ilang taon ka na? Nasa pang 8 years ko na po. Bago po kasi ako nagkapitan, ako po yung chief of staff po ni Mayor Garbo. Okay. Executive assistant. So first time itong threat sa'yo? Opo. Pero yung bash na sinasabi mo sa Facebook, mga ilang taon na? Matagal na po dahil... Dahil kay Mayor? Opo. Okay. Pero yung threat sa'yo diretso sa wife mo, this is the first time? Opo. So ito, Chairman, itong case talaga ni Kapitan is hindi na to extortion lang. May threat talaga sa kanya. And nakapag-coordinate ka na sa PNP? Hindi, kasi po na-receive po ng misis ko yan holiday season po, December 19 last year. So hindi pa ho namin dahil medyo naging busy po nung holiday season. Kaya sasamantalahin ko na po yung pagkakataon para po matulungan po ako para ma-identify po yung tao dahil marami na po yung mga dami accounts na ginawa niya. Sandali, Sa tingin ko, isang tao lang po kasi. Sandali, ikaw ba ang dating chief of staff ni Mayor Garbo? Opo. So, baka naman si Mayor Garbo ang target, hindi ikaw. Di ba, nga ako na lang po muna. Ano ba yan? May politika ba dyan? Sino bang kalaban ni Mayor Garbo? Ang napapansin ko po kasi, Mr. Chair, parang basher ko po siya ng personal basher ko na ang duda ko po, makakabarangay ko man Kasi parang hindi po tanggap yung pagkakapanalo ko doon sa natalo kong ano. Parang ganun po. Okay. Kasi po ang pinupunan niya yung mga nagagawa ko sa barangay namin Pero, ganun po. okay, kanina, ilan ba yung mayor ng Mabalacat na nakatanggap ng threats?
Oo, si kapitan ng si Santos, si Laverne Gopez. Sino pa ba? Ayun, yung kanina kahapon lang. 'Di ba? Mabalakat ka rin? San Fernando ka naman. Okay, so ilan na mga kapitan sa San Fernando naman ang nakakatanggap ng mga death threats? 3. Okay, siguro habang palapit ang eleksyon, dadami yan. So we have to do something about this, no? PNP, kasi medyo worrisome yan. Pag nagkapikunan yan, baka diretso sa patayan. So, hindi natin to pwedeng baliwalain. So, the chair would like to acknowledge the presence of Congressman Joseph Jojo Lara of the 3rd District of Cagayan, sir. Welcome. Patapos na po kami. Chairman Akop. Mr. Chairman, ako, ang isip ko kasi, nangyayari mga ito dahil malapit ng eleksyon eh. Natingin ko. Kung hindi magkakaroon ng election sa May, wala siguro sa tingin ko itong mga ito eh. Doon po sa mga kapitan ng Mabalacat, 5 po kayo na kuha ng threat. Mayor? Mayor Garbo. Mr. Chair, Your Honor, thank you very much po for recognizing me. There are 5 po. One is our League of Barangay President. Nandito po siya. And then one is my brother, who is a barangay captain of one Barangay Kakutod, which is just undergone a naoperahan po siya sa blood clot sa ulo niya, naka-confine pa po siya sa Medical City. And one is Barangay Captain Davidson of Barangay San Joaquin, which is right now nakasumpong po yung niya, hindi makalakad because namamaga po yung paa niya because of uric acid disease niya po. Nandito lang po si Barangay Captain, 3 po sila, ABC President Glenn Chongco and Jomer Jomer Ong of Barangay Santo Rosario po, Your Honor. Mr. Chair. Mayor, how many barangays are there in Mabalacat? We have 27 barangay, Your Honor, Mr. Chair. Yun po yung number of barangays. 27 barangay po. With your indulgence, Mayor, pasensya na po kayo. Kailangan lang sigurong tanungin ko ito. Opo. Ito po bang 5 ito ay rabid na sa inyo? Opo, they are a loyal, ever since po they are loyal leader of my, even, during my time as a provincial board member po. So, ito po yung 5 na nakikita po ng taga Mabalacat na saradong sa inyo. Actually po right now, I can say that out of the 27 barangay, I have 25 barangay captains who is with me. 25. Opo. Okay. Pero matagal naman po kayong politiko sa tingin ko kaysa sa akin eh. I've been in politics for 33 years, Kaya Your nga Honor. po. Kaya alam niyo naman po siguro na kung kayo po ang nakaupo o current na mayor, ang babasagin po ay yung mga kapitan, di po ba? Tama po. Kasi yun ang organizational structure niyo. Yes, Your Honor, I know. Yes. So, the back of my head, Mayor, may kasama pa rin politika ito. In my, sa akin po, this is the first time that I've been experiencing ito pong situation na ganito. May kalaban po ba kayo? I have my, kalaban ko po is my vice mayor po. May I know the name of your vice mayor? Si Attorney Gerald Aquino po. Siya po Attorney Gerald Aquino po. siya ang makakalaban po Opo. ninyo. Matagal na rin siyang politiko. He entered politics in 2013 po as a councilor and then 2-term councilor and then
kinuha ko po siya dahil nakiusap po siya sa akin to be with me as a partner in 2019 election at in 2022 election. Okay. Maraming salamat po, Opo. Mayor. The Mayor of San Fernando, ilan pong kapitan ninyo ang nakatanggap na po ng ganito pong threats? Yung reported po, parang tatlo po. Ilan po ang barangay ng San Fernando? 35 po. 35. Would it be accurate para masabi ko na itong tatlo tauhan po ninyo? Yung parang ang hirap po sagutin, ano? Bakit hindi po nyo alam kung sino po ang inyong rabid supporter at saka hindi? Kayo po ang Kasi mayor. po, ayoko pong mapahamak sila, syempre. Nakita nyo naman po, kahit yung sa kapulisan po natin, hesitant silang magsalita. What more po, yung mga kapitan natin, di ba? Tsaka yung napapadala ng threat. Hindi naman po yung kapitan tinatanong ko Kayo po mayor ang tinatanong ko Oo, kasi po, Siyempre, alam pwede po ko ninyo kung sino sa 35 barangay captains ang talagang sa inyo. Di po ba? Hindi po, kasi po, yung po kasing ibang kapitan, syempre, pag kinakausap nila ako, sabi nila, sa akin sila, takot lang sila. So, paano ko po i-disclose ng easily in public na sa akin sila? Kasi syempre, baka i-threaten na naman po sila. Kasi sa totoo lang po, yung mga barangay captain ko, pinoproteksyonan ko rin po sila. Kaya nga sinasabi ko na lang sa kanila na tahimik na lang sila, wag na lang silang kumibo, para hindi na lang po sila mapahamak. Kasi po, iba yung eleksyon namin ngayon sa San Fernando. Alam po ng lahat yan. It's a public knowledge po na hindi na po kailangan talagang tanungin. Alam naman po talaga lang lahat. Bakit Kung ano po? po yung sitwasyon namin sa San Fernando. Ano bang meron sa San Fernando? Hmm. Kasi po, taga Rizal ako Kaya nga po. Ako naman, taga Laguna. Anong pagkakaiba ng election Kaya sa sa election totoo namin? lang po, Your Honor, gustong-gusto ko po yung nangyayari ngayon na pinag-uusapan po yung killing sa Pampanga, maaring manahimik mo po for a while kasi ini-investigate nyo po. So, malaking bagay po sa amin ito na matatahimik po ng konti. Kasi sa totoo lang po, marami pa pong hindi nare-report. Kasi nga, takot. Yan ang hirap Pero nakita naman po natin ngayon, kahit yung mga kapulisan nga po natin, hindi sila makapagsalita publicly. What more po kami? Kasi parang kagaya po nung nagsalita kanina, yung mga biktima na parang walang nangyayari. Kaya takot na silang magsalita. Kasi pag nagsalita sila, tapos wala namang mangyayari, hindi man masosolve yung kaso, so parang nagiging precedent po talaga. Nakikita naman po natin ngayon ang nangyayari, Your Honor. Sana po, wag niyong mamasamain kung nagiging totoo lang po ako. Hindi ko po minamasama, Mayor. I can guarantee you that. Dalawa lang po yung hindi pa may isa pa akong katanungan na hindi niyo nasagot dahil galing din po sa inyong sariling bibig. Ano po ang pagkaiba ngayon doon sa eleksyon ng San Fernando ngayon? Malaking pagkakaiba po ngayon. Ano po ang dahilan? Politics. Politics po. Politics din po noong mga nakaraan. Opo, kasi noon po kasi syempre lumaban ako ng 2019. Hindi takot yung mga tao na sabihin kung sinong mayor nila. Kasi alam nila hindi ako marunong manakit, hindi kami bayolente. Ganun din yung opponent ko.
noong 2019. Ngayon, napakatahimik po. Pag naka-Vilma sila, ay talagang hindi magsasalita yan. Kahit magpa-survey po kayo ngayon sa San Fernando, napakalaki ng undecided na percentage dahil takot ang mga tao. So, ang ibig niyong sabihin, Mayora, noong 2019, hindi yung kalaban po ninyo, hindi nyo kalaban ngayon. Sinasabi nyo sa akin indirectly, iba ang kalaban nyo, ibang klase yung kalaban nyo ngayon. Opo. Anong klase po ba yung kalaban nyo ngayon? Di ba tao? Powerful po sila. Meron pa bang mas powerful kaysa gobyerno? Siguro po ang public na ang sasagot dyan. Not me. Public. Public. Kasama po kami sa naman public. po yung Nagtatanong sa po amin ako ngayon, Mayora. Hindi ko rin po masagot yon. Matanong nga po kayo, sino po ang kalaban nyo ngayon? Yung pong kapatid ng governor, anak po ng vice governor. Mabigat nga laban po ninyo. Kasi dalawang kaban yung kalaban nyo eh. Kaya Di po nga ba? po. Kaya nga po. Naintindihan ko na po. Kasi para bang sinasabi nyo rin kanina kay Chairman Fernandez, medyo natahimik ngayon dahil nagko-conduct ng investigation. Ang ibig sabihin, parang sinasabihan nyo yung chairman namin, idire-diretso yung pag-imbestiga. Di po ba? Opo, kasi napakalaking bagay po talaga nito. Na for a while, I guess, maybe, tatahimik dahil alam po na nag-iingay kayo dito. So, syempre, matatakot naman po kahit papano kung sino man po ang nasa likod ng killing. Hindi naman po tayo nag-iingay dito. We're just ferreting out of the truth. Kasi baka kasi yung misconstrued, no? Na yung mga killings na iniimbestigahan po natin dito, kailangan po talaga natin makita yung kung bakit po, no? And at the same time, yung mga threats na nangyayari. But nevertheless, kung nakakatulong po para matahimik po ang eleksyon sa Sobrang Fernando, nakakatulong po, Your Honor. nagpapasalamat ako sa mga members for being a part of a somehow a peaceful resolution in San Fernando City. Sige, go ahead, Chairman ako. No more questions, Mr. Chair. Thank you. Mr. Chairman, Yes, SDS yung Gonzales. sinasabi ni Mayora, sana hindi lang itong eleksyon na to ang matahimik ang aming syudad ng San Fernando, ang lalawigan ng Pampanga, as I've said before in my opening statement, because Pampanga is the heart of Central Luzon. Nandyan po lahat ang magagaling. Kaya kailangan po hindi lang ngayong eleksyon. Director Pajardo, please. 3 buwan na lang po mahigit, eleksyon na. Sana po, I hope and pray na walang mangyayari. Ako, yan lang po ang inihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. We will just level the playing field. Ayahan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the 21 towns of Pampanga. At sana po, kamukha po ng sinasabi ko, wag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief PNP, nandyan po si General Pajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay. So, Mr. Chairman, on that note, I would like to thank all of you. To those resource persons came from other towns like Municipality of Parayat, the City of San Fernando, and of course, Mayor Garbo and Mayor Vilma of both cities in San Fernando who are here this afternoon in attending this very important hearing on my resolution. So, salamat Mr. Chairman. Maraming salamat po. Ulit, sana binibigay ko na po yung bola sa ating PNP. Maraming salamat po.
Okay, hindi pa naman po tayo tapos, ano? We'll be setting another hearing for this purpose. At at the same time, siguro, kasi alas 10 na po, magsa-session na po at ako may privilege speech. At may request po si Congressman Plato yung other matters. So pupunta na po tayo sa other matters and we will be recognizing Congressman Plato. Sir, Thank sir, you, you Mr. are Chair. recognized. Maiksi lang kasi sususukan ko lang yung kay Senior Deputy Speaker. Unang-una, before I propound my questions to our distinguished guest, the new Regional Director of the Philippine National Police, Region 3, Brigadier General Gil Fajardo, allow me to extend our warmest welcome and congratulations to our new appointment. Kasi po ang Bulacan is nasa Region 3, my district comprises the towns of Santa Maria, Angat, and Rosagaray. Ang pagkaalam ko po kasi, doon daw kayo sa aking isang bayan na pinanganak. Kaya po, pinagmamalaki namin na manggaling yung ang regional director sa aming distrito. Congratulations po. And we manifest your success in leading our region toward a future of peace, security, and justice. May your wisdom guide your decisions, your strength inspire your team, and your compassion light your path. We envision a region free from violence and injustice. A vision we believe na kaya-kaya mo. You understand with your accomplishment, you will realize this. May I ask, Director, Mr. Chair, Director Fajardo, what are your overarching plans to ensure peace and order during the 2025 Philippine elections as a spokesperson of PNP and also as a regional director in Region 3? Another thing, Mr. Chair, what specific measures will your office implement to prevent election-related violence and ensure voter safety? And another thing, alam mo, marami pong nanonood kasi sa atin all over the country, mga local officials. What will how will you coordinate with local government units and law enforcement agencies to maintain an order across the country and across our region? Thank you, Mr. Chair. Okay, thank you so much. So as I've said a while ago, hindi naman po ito ang pagtatapos ng ating pong Di pa sumasagot. query ba? Yeah, I'm Sorry. asking the region. Kala ko nag-manifest ka lang. Okay, RD, Jean Fajardo, you have the floor. First of all, sir, I would like to thank Congressman Plato for the kind words, sir. But with the indulgence of Congressman Plato, sir, may I be allowed to respond to our deputy speaker, sir, deputy senior speaker, sir. Unang-una, sir, nagpapasalamat kami na na-bring po sa attention po ng committee po na ito yung mga nangyayari po sa not only in the 3rd District of Pampanga but the whole Pampanga. Nagpapasalamat kami sa mga kapitan na nandito. Some of them I knew because I serve as the former Chief of Police ng City of San Fernando and Provincial Director po ng Pampanga. I basically have some idea kung ano po yung nangyayari dito. And ang pakiusap lang po natin, sir, sa ating mga kasamahan sa mga kapitan na while there are indication po na yung a few cases na naimbestigahan po ng San Fernando lead to the conclusion na extortion po yung motive. But tama po si Congressman Yeah, sorry for that. We have to respect the flag. Sige, go ahead, RD. Yes, sir. If I may continue, sir.
naniniwala po at tama po yung sinabi po ni Honorable Ako po kanina na while there are indication that these cases may be related to extortion activities, but we cannot take this lightly because it involves the security and safety of our local officials, particularly in Pampanga. At ang pakiusap ko lamang po, sir, kapag may nare-receive po kayo ng mga itong klaseng pananakot either through text, through social media, ay ipaalam niyo po kaagad sa amin, and I'm giving you my personal word po na aaksyonan po namin ito. Because hindi nga po natin alam kung ito lang ba ay extortion, baka this may lead to a more serious problem kung ipagwawalang bahala po natin. At wag po kayong magbigay ng anumang amount because this will encourage those people behind these threats po na ang objective lamang po ay extortion po. And answering po ang tanong po ng ating kagalang-galang na Congressman Plato po, ang overarching objective po ng PNP leadership with respect to this forthcoming election ay malinaw po. We will provide all the necessary assistance sa COMELEC po to make sure po na magkakaroon po tayo ng safe and secure and credible election po. So all resources po, both personnel and logistical assets po, ay ikinukumit po ng buong PNP po to make sure po na lahat po ito ay magagamit po not only during the actual election but before, during, and after election po. And this is precisely the reason po na tuloy-tuloy po yung ginagawa pong security assessment po ng inyong PNP while it is true na ang COMELEC po ay naglabas na po ng initial list po ng mga election areas of concern. But on the part of the PNP, tuloy-tuloy po ang ginagawang security assessment. Ang objective po ng inyong kapulisan ay mas mapababa pa po itong mga naunang naisama po dito sa election areas of concern, na ang intention po kung bakit po natin ito inirekomenda sa COMELEC is for purposes po na mag-recommend po tayo ng additional deployment po, particularly coming from the mobile forces and special action force to make sure po na trained and highly skilled po yung mga pulis na ilalagay natin, particularly po doon sa mga conflict areas po. And as a additional security measures po ay meron na rin pong utos ang ating Chief PNP, and this is already cascaded sa ating mga provincial directors po na mag-designate po na mga official focal person po doon sa mga magkakalaban po dito sa nalalapit po na eleksyon para maglagay po tayo ng mga pulis na kahit paano po kung may concern po ang both parties po ay madali po nating maa-actionan po at ma-diffuse po yung mga possible tension arising from this contending parties po. At pagdating po sa resources, full force po kami at gusto po nating ibigay ang aming commitment po. The PNP will remain apolitical and non-partisan dito po sa darating po na election. Okay. Thank you, Mr. Chair. Additional lang sa security measures, nabanggit po niyo yung mga hotspots. Paano po, mag-identify na ba tayo yung hotspots in Region 3? Siguro sa Bulacan, wala siguro po sa Bulacan. In other areas, being the spokesperson, meron pa tayo sa Region 3, Madam Chair? For the whole country, sir, we have at least 403 initial list of areas categorized as election areas of concern po. Sa Bulacan po ay meron po tayo diyan, particularly yung dalawang isang city po diyan, particularly the city of San Jose del Monte in Bulacan. In Pampanga po we have 14 po, 9 towns and 4 cities under yellow category and 1 in under orange category in Nueva Ecija, and the rest po is falls under green category. So we are working very hard, sir, na sabi ko nga po kanina na we're trying our very best po. Yun din po ang gusto po ng COMELEC at yun din po ang sinang-ayunan po ng PNP and AFP and Philippine Coast Guard na habang papalapit po yung election ay mas mapapababa po natin yung mga areas na nasa AYAX po natin, particularly yung 38 po na areas that were categorized under red category po, sir. Mr. Chair, isa na lang, dadagdagan ko na lang po. Thank you for that, Director Pardo. Sa anti-corruption and fairness, how will you address cases of vote buying and other election-related offenses that may threaten peace and order? What mechanism are in place to ensure the, shall we say, neutrality
Thank you, Mr. Chair. With regard to vote buying and vote selling, sir, the COMELEC has already entered into a memorandum of agreement with the service provider like the GCash and PayPal because in previous elections, sir, there are recorded cases na dito pinapanel at times yung mga pambili po ng boto. So nakipag-tie up na po mismo ang COMELEC. And on the part of the PNP, sir, yung ating pong PNP ACG who is primarily the primary unit who will be investigating these cases, particularly using yung ating mga internet-based payment application po to make sure po na hindi po ito magagamit. And doon naman po sa normal o traditional way of vote buying po ay, again, we are appealing po sa ating mga kandidato po na wag po natin itong gamitin. At kung meron man po kayong madodokumento po, siguro po makakatulong po for purposes of filing po ng kaso po ay kung madokumento nyo po yan either to picture or video po kasi kailangan po natin yan para mas mapatibay po natin yung kaso sa pagsasampa po ng vote buying kasi dalawa po ang kailangan po natin diyang mga witnesses, yung pong binibili ang boto at yung pong nagbebenta at nagbebenta po ng boto at syempre yung mismong ini-encourage at ini-entice na bilhin ng kanyang boto, we need their affidavits po. So yun po yung mga kailangan po nating mga dokumento. Sabi ko nga po kanina, on the part of the PNP po, please be assured na gagawin po namin ang mga trabaho po namin na wala po tayong kinikilingan po. Maraming salamat, Mr. Chair. At saka, again, congratulations. At Mr. Chair, pinagmamalaki namin na galing sa region, sa district ko po ang aming regional director. Thank you, Mr. Chair. Okay, thank you so much. Yeah, okay. Before we end, the chair would like to acknowledge the presence of our dear friend, Congressman Benny Abante. Thank you for coming late. At tapos na po kami. Pero meron pong isang question pa dun sa ating mga invited resource person. Kasi kanina, nagkaroon tayo ng, well, it's not a motion, but a request na magkaroon tayo ng executive session tungkol kay Barangay Captain Mel Lumbang. Taking the line of query kanina ni Chairman Acop, kung hindi naman involved ang national security dyan, there's no reason for us to conduct pa ng special session, ng executive session. Saka wala na po tayong oras. Siguro, tanungin na rin natin si Konsehal Mel Lumbang, ano? Yung you were asking for an executive session kanina and also the PNP. So, palagay ko, i-discuss na natin yung issue nun para tapos na tayo sa issue ni Captain Mel Lumbang ng Lakyos, Arayat. Tama ba? So, ano bang dapat nating itago doon sa publiko? Meron ba tayong dapat itago? Si Konsehal Che. Sige, Konsehal Che Lumbang. You are recognized. Opo, Mr. Chair, gusto ko po sana executive session po yung sa akin. Lalo na po sa naging resulta ngayon, baka yung ano po natin, seguridad po natin, siyempre lalo na kampanya po, mga kampanya po tayo, siyempre sa mga nasiwalat na banggit ngayon, siyempre paano naman po yung seguridad namin? Sige, siguro ano muna tayo, siguro the best 2 minutes suspension muna tayo, ha? Sige.
So before we end, Chairman Abante, you like to say something? Pero 1 minute lang para at least nadinig ko boses mo. Tapos you can move for suspension. Suspension lang kasi we will continue our discussion in the next hearing. Sige, go ahead. Thank you, Chairman Mr. Abante. Chair. So I move for suspension of this. All right, there's a motion to suspend. Second the motion, hearing no objection, the said motion is now approved. Galing mo, Chairman Abante.